para ipakita ang tunay na estado ng ating bansa. Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. Maybe to save time and really make a presentation to the people tonight that's really complete in all aspects of governance. This time I had a talk with the military guys in the other room, and I gave them an overview of the land reform because alam mo, nakita mo noon ang battle cry nila was land for the landless. Tapos ang tira nila is land reform. Ang insurgency was most heightened in the areas where feudal system existed, for example in Negros. Yung mga I do not want to talk about it, but generations after generations they till the land at makikita nila ang with all the bagong kotse, bagong so it has drove our people, and rightly so, to desperation. Although land reform has already ceased, sabi ko sa Department of Agrarian Reforms, for those guys who are beneficiaries of the land reform and who were declared to be legitimate to own a certain piece of a big landed owner, sabi ko sa kanya, they must be placed according to the law. Is the law. They must be placed in the possession of the land. So yan ngayon ang utos ko. An all-government land, if it is not really something gaya itong mga military reservations, I'm sorry but I cannot I have to be sparing in my actuations there because hindi naman pwede na we deprive of the military of the land that they would need to effectively exercise, train, and even just to wander thereabout, training for being a soldier. So the one that overseed which I would place on his shoulder to implement it. You are listening, Secretary Casaciones of the Agrarian Reform. He will tell you his load and produkto niya to tell us how many hectares of land have we distributed to the Filipino. Kaya nawalaan na. Land issue is no longer relevant in the cause of the communists. Nawala na.
Inunahan ko na sila eh. Ako na nagbibigay mismo at mamalaki. Kayong mga Pilipino, mas marunong ang gobyerno. Mas marunong ako mag-isip. Kay ako, kung noon pa at kung inabutan ng panahon, isa rin akong mag-claim ng lupa under the land reform. Well, you know, changing fortunes of life never give us that privilege. Pero gusto ko na masabi sa Pilipinas ngayon, the whole country, what we have done so far to give lands to the Filipino. Secretary Castraciones, you have the floor. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa ating pong mahal na Pangulo at mga miyembro ng Gabinete, magandang gabi po sa inyong lahat. At lalong-lalo na po, isa pong mapagpalang gabi sa lahat ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po yung isa sa mga tunay na bayani ng ating bansa, ang ating mga magsasaka. Tunay na pagbabago sa reformang agraryo, yan ang pangako ni Mayor Rodrigo Roa Duterte nang tumakbo siya sa pagkapangulo. Ang sabi niya, pataasin ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka. Palayain sila sa tanikala ng pagkaalipin sa lupa. Nang mag-umpisa ang Administrasyong Duterte, maraming hamon ang kanyang hinarap sa larangan ng agrarian reform. Una, ang balanseng ektarya ng lupa na pwede pang ipamahagi ay nasa 548,564 hektarya na lamang. Subalit karamihan dito ay problematic land holdings dahil sa mga pending na kaso. Dagdag pa rito, nagwakas na ang pag-i-issue ng Notice of Coverage noong 2014. Ikalawa, sa usaping legal, mahigit 50,000 mga kasong may kinalaman sa DAR Adjudication Board at Agrarian Law Implementation ang pending at wala pang kalutasan na siyang naging dahilan ng napakaraming protesta at pagkilos ng magsasaka sa lansangan. Ang kaso sa ilalim ng DARAB ay mga usaping may kinalaman sa hindi pagkakasundo sa pagitan ng mga may-ari ng lupa at mga magsasaka. Samantalang ang mga kasong kategorya ng Agrarian Law Implementation ay may mga kasong may kinalaman sa mga alituntunin sa pagpapatupad ng programa. Pangatlo, dinatnan ng Administrasyong Duterte ang 1.3 million hektarya ng lupa na ipinamigay ng mga nakaraang administrasyon bilang mga collective CLOA at apektado ang 1.1 million agrarian reform beneficiaries. Matindi ang problema na idinulot ng collective CLOA sa ating mga magsasaka sapagkat nag-away-away sila dahil hindi matukoy kung alin ang sa kanila sa collective CLOA. Masyadong minadali ng mga nakaraang administrasyon ang kanilang accomplishment sa pag-i-issue ng isang titulo para sa daang-daang magsasaka. Hindi sila makabayad ng kanilang amortisasyon sa land bank. Wala rin silang titulong may pakita para gamiting collateral sa pag-uutang sa financial institutions. At sa panig ng local government, hindi naman sila makasingil ng real property tax o amilyar sa mga magsasaka. Dahil sa mga problemang ito, di nakapagtatakang ang sektor ng mga magsasaka ang nanatiling pinakamahirap sa ating lipunan. Bilang pagtugon sa ganitong suliranin ng mga magsasaka, ang Pangulo at ang Kagawaran ay namahagi ng 516,000 hektarya ng mga lupain sa halos 405,800 na mga magsasaka. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang pinakamalaking pamamahagi ng mga lupain sa kasaysayan ng reformang agraryo. Ito ay ang pamamahagi ng Certificate of Land Ownership Award sa North Cotabato kung saan mahigit 11,000 hektarya ang lupain ang ipinamigay sa isang araw. At sa General Santos City naman ay mahigit 20,000 hektarya ng lupaing sakahan ang naipamigay sa region-wide distribution na ginawa sa isang araw lamang.
Pagkatapos ng pagkabinbin ng 30 taon, sa wakas ay naipahimagi na ang kontrobersyal at malalaking estado o pribadong lupain ni Nemesio Tan at Luisa Locsin na parehong matatagpuan sa Capiz. Ganun din naman sa Arakan Valley sa North Cotabato. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng agrarian reform, ang kalihim 10 ng kanyang mga opisyal at empleyado ng kagawaran ang mismong naghahatid ng mga titulo ng lupa sa mismong mga bahay at bukirin ng mga magsasaka. At yan ay tinatawag naming door-to-door bilang pagsunod sa utos ng Pangulo na ibaba at ilapit ang pamahalaan sa maralitang magsasaka. Bilang solusyon naman sa problemang dala ng collective CLOA, inilunsad ng DAR sa patnubay ng economic managers ng Pangulong Duterte ang proyektong split o support to parcelization of lands for individual titling. Pinondohan ito ng World Bank ng 19 bilyong piso at 5 bilyong piso naman ang mula sa national government. Mahigit sa 1.1 milyong magsasaka ang napipintong makikinabang sa project split na may mahigit na 1.3 milyong ektaryang lupain. Upang madagdagan ang lupang ipapamigay sa mga magsasaka, noong 2019, nag-issue ang Pangulo ng isang kautusan, ang Executive Order No. 75, na naglalayong ipamahagi ang mga hindi ginagamit na lupang pag-aari ng pamahalaan o idle government-owned lands na angkop sa pagsasaka. Tinatayang may 232,000 ektarya ang mapapasakamay ng mga magsasaka dahil sa naturang hakbang. Kasama na dito ang Boracay, Davao National Agricultural School, Cagayan State University, Pampanga State Agricultural University, at Yuliking Ranch sa Busuanga, Palawan. Sa kooperasyon ng Department of National Defense sa pamumuno ni Secretary Delfin Lorenzana, noong Abril 30, 2021, nakipagkasundo ang DAR sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao upang ipamahagi ang mga sumusunod na lupain. 1,300 hectares sa Marawi City. Sa Lanao del Sur naman, 780 hectares sa municipality ng Sagiran, 1,324 hektarya sa municipality ng Piagopo, at 1,396 na hektarya sa munisipalidad ng Marantao. Sa kasalukuyan ay sinusukat na ang mga lupain na ito at pipirmahan na ang deed of transfer ng mga government-owned lands at sa darating na Oktubre ay pwede nang ipamigay ang nasabing mga lupain. Lahat ng government-owned lands na ipapamahagi ay ibibigay sa mga magsasaka ng walang bayad. Sa pagpapatupad ng EO 75 ng ating Pangulo, na ipamahagi na ang higit sa 2,500 hektarya ng lupang pag-aari ng pamahalaan sa mahigit 2,000 magsasaka. Kasama sa mga nabiyayaan ng government-owned lands ang may 124 na mga graduate ng kursong agriculture. Ito ay alinsunod sa Administrative Order No. 3 Series of 2020 na naglalayong hikayatin ang mga kabataan sa pagsasaka, lalo na't kumukonti na ang ating magsasaka at nasa 57 anyos na ang average age nila. Sa Administrative Order No. 3, hindi lang po mga graduate ng agriculture courses ang mabibigyan ng lupa, kundi pati kababayan nating nagbabalik loob sa pamahalaan. Mahigit 2,000 mga dating rebelde at kanilang sympathizers ang nabigyan na rin ng mga lupang sakahan sa Nueva Vizcaya, sa Leyte, Bohol, Masbate, Arakan Valley, Negros at iba pa. Ito ang ambag ng DAR sa misyon ng national government na supilin ang local communist armed conflict sa bansa. Sa Muslim Mindanao naman, 146 na mga decommissioned combatant ng Moro Islamic Liberation Front ang naging benepisyaryo ng mga lupang ipinamahagi sa Bangsamoro Region. Ito ay sa pakikipagtulungan ng ahensya sa Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform.
Ang pangalawang mandato ng DAR ay reresolbahin ang mga nakabinbing agrarian cases. Sa administrasyon ng Pangulong Duterte ay napabilis ng DAR ang pagreresolba ng mga pending agrarian legal cases. Noong 2017, mayroong 51,137 na kaso sa DAR na nakabinbing pa mula noong 1990. Sa pagsusumikap ng Department of Agrarian Reform at sa utos na rin ng ating Pangulo, na-resolba ang maraming pending cases. Kaya noong 2020, meron na lamang 679 cases na natitira. Yan po ang resulta ng Zero Backlog campaign na aking sinulong sa DAR simula noong 2017. Sa 134,870 na pending agrarian law implementation cases, 127,008 o 94% ang naresolba. Sa 20,334 na cancellation cases naman, 19,953 or 98% ang naresolba ng DAR. At pagdating sa adjudication cases, sa kabuuang 129,906 na kaso, 113,506 ang naresolba. Nagbigay po tayo ng free legal assistance sa mga agrarian reform beneficiaries. Magmula 2017 hanggang sa kasalukuyan, tumulong po tayo sa 112,766 na mga magsasaka sa ilalim ng programa. Sa administrasyon ni Pangulong Duterte, ang Presidential Agrarian Reform Council o PARC ay binuhay pagkatapos ng 10 taong hindi nag-convene. Binuwag po ng PARC ang mga agribusiness venture arrangements at stock distribution options na hindi tumutupad sa ating mga batas sa agrarian reform. Ito po ay ang mga SBJ Farms Incorporated ng Negros Occidental, ang MEPI Farms ng Davao del Norte, at ang Woodrich Hermanos Incorporated ng Negros Occidental. Ang lahat ng ito ay umaabot ng 1,143 hectares para sa 1,106 ARBs. Dahil sa ipinalabas na AO3 Series of 2021 tungkol sa conversion o pagpapalit gamit ng lupa, pinahigpit ang parusa sa illegal conversion ng agricultural lands. Ngunit, pinabilis naman ang pag-aproba ng aplikasyon sa conversion para sa mga lupang gagamitin sa telekomunikasyon, water generation, pabahay, pagkain, power generation, at sa loob ng 30 araw kapag kumpleto na ang lahat ng requirements at naisagawa na ang ocular inspection. Dahil sa bisa ng Administrative Order No. 2 Series of 2021, base sa kautusan ng Pangulo, nasuspindi po ang pagbabayad ng amortisasyon ng mga agrarian reform beneficiaries at na-credit po ang bayad ng 6% interest sa principal na obligasyon ng mga benepisyaryo. Ito po ang nagawa natin sa Agrarian Justice Delivery. Bilang pagtungon naman sa direktiba ng Pangulo na pataasin ang antas ng pamumuhay ng mga magsasaka, ang kagawaran ay naglunsad at nagpatupad ng mga programa na naglalayong magkaroon ng sustainable at resilient agrarian reform community. Sa kasalukuyan, meron na po tayong 2.486 million agrarian reform beneficiaries mula noong 1972 hanggang 2020 at 166,127 ARBs ay mula noong 2016 hanggang sa kasalukuyan. 1.3 million or 53% na mga ARBs ay nakapaloob sa 2,234 agrarian reform communities. Sa pagpapalakas ng mga benepisyaryo, nakapagkaloob na tayo ng pagsasanay at pautang sa 1,626,097 na mga babae at lalaking ARBs. Mula dito, 897,882 na magsasakang agrarian reform beneficiaries ang nakakuha ng pautang at may kabuuang 18.7 billion pautang na ang naipagkaloob. Simula sa termino ni Pangulong Duterte, lumago ang bilang ng agrarian reform communities sa 2,234 at nakabuo ng 178 na agrarian reform community clusters. Meron na rin po tayong nagawang 1,869 arbos o kooperatiba na may 377,250 members upang maging conduit sa mga tulong na maibibigay sa mga magsasaka.
Sa kabuuan, meron na tayong 6,369 agrarian reform beneficiary organizations. Sa programang Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty, may 240 kooperatiba ang nabigyan ng oportunidad na may benta ang kanilang produkto sa iba't ibang government agencies at private organizations. Inilunsad din natin ang Arbold Project kung saan naglaan ng DAR ng 300 million pesos para sa iba't ibang uri ng tulong sa mga individual na magsasaka at ang kanilang mga samahan sa panahon ng pandemya. Ang programang ito ay nakatulong sa 1,632 arbos sa marketing programs ng kanilang mga ani at produkto. Bukod rito, ang kagawaran ay nakapagkaloob ng 256 farm implements sa 219 municipalities and cities. Nang mangyari po naman ang pandemyang COVID-19, itinatag natin ang buhay sa gulay. Ito ay matagumpay na nagbibigay ng dagdag na kabuhayan sa mga mahihirap na naninirahan sa mga syudad. Sa ngayon, may 24 buhay na gulay sites na sa buong Pilipinas. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga ARBs o magsasaka sa disenteng pamumuhay at pamamahay, ang DAR, katuwang ang Department of Human Settlements and Urban Development at lokal na pamahalaan ay naglunsad ng programang Pabahay o ang Balay para sa Magsasaka. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 100 housing units na itinatayo sa Umingan, Pangasinan na nakatakdang may turnover bago matapos ang Oktubre 2021. Ang kubuang 184 na pabahay ay malilipatan na ng ARBs sa Disyembre 2021. Sa buong Pilipinas ay may 150 na LGUs na nag-apply para sa balay magsasaka, pero sa kasalukuyan ay 29 LGUs pa lamang ang nag-qualify para sa pabahay magsasaka. Sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang kagawaran sa pakikipag-isa ng National Irrigation Administration ay nakapagkaloob ng 313 na proyektong patubig na nagkakahalaga ng 2 billion sa iba't ibang probinsya sa buong bansa. Ang kagawaran sa ilalim ng Tulay ng Pangulo Project ay nakapagpagawa ng 177 na tulay na may kabuang sukat na 10,436 linear meters. Ilang foreign assisted projects naman ang pinasok at ipinatupad ng DAR upang makapagbigay ng mga suporta sa mga magsasaka sa rehiyon ng Mindanao. Ang Project Converge ay pinatupad sa Region 9, 10 at sa Caraga. Ang proyekto ay naayon sa base sa pangangailangan ng komunidad sa pagpapaunlad ng produksyon ng mga magsasakang nagtatanim ng palay, rubber, coffee, kasaba, abaka, niyog at iba pa. 11,560 ARBs at 33,029 households ang direktang nakikinabang at nisiyahan sa pagtanggap ng iba't ibang suportang serbisyo dahil sa Project Converge. Ang Italian assistance to the agrarian reform community naman ay naglalayong mabigyan ng mga infrastruktura at mga pagsasanay ang 53,000 kabahayan at 18,000 ARBs sa Sarangani, Sultan Kudarat, Lanao del Sur at Maguindanao. Sa tulong ng gobyerno ng Italia, ang Pilipinas ay napagkalooban ng 1.5 billion na loan para maisakatuparan ang mga proyekto gaya ng farm-to-market roads, tulay, irigasyon, patubig sa mga kabahayan, solar dryers at warehouses. Nakinabang naman sa Mindanao Sustainable Agrarian and Agricultural Development o MINSAAD project ang 7 probinsya ng Mindanao. Ito ay ang Lanao del Norte, Bukidnon, Davao de Oro, Davao del Sur, North Cotabato, South Cotabato at Sultan Kudarat. Layunin ng proyektong ito na maitaas ang produksyon, halaga ng produkto at kita ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagkakaloob ng mga infrastruktura at suportang serbisyo sa 69,091 benepisyaryo ng proyektong ito. Para masiguro na lahat ng agrarian reform beneficiaries ay nakahatiran ng mga suportang serbisyo, ang DAR ay nagsasagawa ng validasyon ng mga existing clauses na inisyu ng ahensya. Nauna na ang validation project ng mga lalawigan ay ang mga Cavite, Oriental Mindoro at Nueva Vizcaya.
Mahal na Pangulo, bago ako magtapos, gusto ko lamang sanang ibahagi ang mga larawan na ito. Nang may talaga ako bilang kalihim ng Department of Agrarian Reform noong 2017, ganitong imahe ang sumalubong sa akin sa pagpasok sa opisina. Parating may nagrarally sa harap ng DAR. Sa katotohanan, sila ay nagtayo na ng mga barong-barong na tulugan sa bangketa bilang protesta sa mabagal na pagtugon sa mga problema ng marinitang magsasaka. Pagkatapos ng 2 araw ng aking pag-upo bilang sekretaryo, kami ay nagdialogo at sila ay kusang lumisan na punong-puno ng pag-asa sa ating pamahalaan. Umaasa po ako na sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Duterte ay maraming suliranin ang ating mga magsasaka ang nabigyan at mabibigyan pa ng solusyon lalo na ang hinaing nila sa matagal na paghihintay sa kanilang titulo ng lupa. Naitanim na ng administrasyong ito ang binhi para tuloy-tuloy na mabigyan ng sapat na suporta ang ating mga magsasaka. At sa pagsibol ng mga serbisyong ipununla ng DAR at ng ating Pangulo, ako'y umaasa na sa darating na panahon ay aanihin rin ng ating mga magsasakang may turing na isa sa mga tunay na bayani ng ating bansa ang kaginhawaan at kaunlaran sa buhay. Dahil sa ating mga programa, naway mahikayat ang mga kabataan na magbalik sa pagsasaka at magsulong sa modernong agrikultura. Ito ang magiging kaganapan at pamana ng mga Pilipino ng reforma agraryo na ipinapatupad sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Salamat po at mabuhay po tayong lahat. Salamat, Secretary Casillones. Ang akin ito is, we have so many months left. But ang akin ito is, what we promise to the people, we should deliver. If we cannot deliver, we do not make any promises. Napakaganda ng presentasyon mo, Secretary Casillones. And you're one of the hard working, lahat man kayo. At may ipakita kang resulta ng trabaho to equal the trust that I placed upon you to handle itong land reform at saka itong agrarian reform. By the way, yung irrigation na yan was a campaign promise noon na ilibre ko na sila sa tubig. At ayan ngayon, they used to pay 5,000. And I remember somewhere in Bulacan, malaala ito ng mga tao doon. Kasama yung mga kaharap ko na NPA. And they were asking for a relief of the yearly 5,000. Bayaran nila sa irrigation. Ang sabi ko, kung manalo ako, I will abolish that. And sa awa ng Diyos, nanalo ako at tinupad ko yung pangako ko. And the first thing I did was to appoint General Visayas. I hope, General, that you are really working sincerely in your task so that the people can find a relief of satisfaction for this government. Yung bago ako sabihin ko lang kung sino yung mga tao dito. Si Secretary Jan Casillones, ito yung SEDAR. Ito yung nagpa-iral. He was the one implementing the reforms we had for the agrarian reform at saka yung mga tao na who were beneficiaries and who should be placed already in possession. At hindi na ho kasi naman tinatakot gano'n.
minsan may mga armado. Kaya sabi ko sa military, pati police, na if there's any controversy there regarding the placing of possession of a certain awardee sa land reform, force the issue. Pilitin ninyo, ilagay ninyo sa pwesto ng tao. Then, ibang mga presenter ngayon is ang sunod si Secretary Francisco Duque. Then, we have Secretary Leopoldo Bongvega. Ito, imported ito from Davao. Kinuha ko talaga ito simply for his honesty. He has been the head of the Davao Medical Center until he retired. At ito yung 67.3 billion deficiencies. Alam mo, I am not criticizing anybody, especially itong kuha. But I've been mayor. So may alam na ito, Ben Horace, si MMD, alam niya, mayor siya ng, may mga project tayo. Baklaking project. So ngayon, meron talaga yung mga papel-papel na hindi masyado matakompleto, yung the completion sa paperwork. Pag ano ang kuha, magsabi lang siya deficiency na mga ganon. Hindi masabihin na deficiency na kininakaw mo yung pera. Deficiencies in really in producing the necessary documents to complete the story. Imposible magnakaw ko ng 67.3. Alam mo, kasi yung exit call nila, yan ang problema. Kasi yung exit call would point out what needs to be done further to complete the papers. Or, alam mong kuha, every now and then, maraming regulasyon eh. Naghahabol ang bureaucracy niyan. Many government worker na who were placed in a bad light because paglabas nitong COA audit, illegal itong mga deficiencies, kagaya itong 67.3, mga ganon. Ang labas niya sa mga tao, akala na wala. Nandyan yung pera. So, I don't know, but it would also run counter to public policy if you do not publish it. Just to inform the people of what is going on. But to the issue of whether the money has been stolen, that is pure bullshit. So, gano'n yan. So, we will explain. Tinawag ko itong si Vega, si Bong, dahil matagal ito nagpatakbo ng ospital. At ngayon sa Mindanao, makita ninyo yung Davao Medical Center or southern sa Philippines. Pero still it call it Davao Medical Center. Kasi napakaganda. It's almost like a private, it is like a private hospital on all fours. Malinis, efficient delivery of whatever. Ang ano lang, ang mga tao is sobra-sobra ang talagang kukulang ang mga ospital natin. That should, you should add something like itong mga national hospitals. If we can have about 30 more all over Mindanao, okay yan. Regional hospital. It would help the country and it would also make the Mindanaoans realize that they are not, they have not been abandoned
but that they are not left to their to do their own problem of solving. Kailangan we have to give these seedlings lahat. Ang hinahanap, ang masakit nung mayor ako, magpunta itong mga tao from the uplands. And they would just say, Mayor, abono lang yung kailangan talaga namin. Abono is fertilizer. So, yung seedlings, fertilizer and all, should be given freely to itong mga tenants, awardees of 3-4 hectares para yung kung ano man pera nilang kunti to tide them over next harvest. I think kung may pera man, ako, I am in favor of giving the total cooperatives naman yan sila lahat ngayon, halos. Giving them the walang pera. Ito kasing ano talaga, I don't know, basta ang Pilipinos, mabuti pera na lang, goods na lang. Kailangan mo ng pagkain, ito yung karne norte. Kailangan mo ng ito yung pan. Sige, buksan mo. Nung sabi mo, gutom ako, magbili lang yan ng biskwit, tapos maghigop ng siya mo ang poop ng dito sa mga farmers, ang bigay natin is diretso fertilizer, seedlings lahat. Wala din yung cooperatives na you grant a certain amount of money for all these things. There should be one central purchasing. I don't know if the Bureau of Supply can do that for us. There's a parang procurement, you just place there somebody who is really yung may sungay rin para ma-disiplina niya, and he can maybe run the agency efficiently. Gano'n na lang ang bigay mo kung anong gusto na anong kulang ninyo, i-deliver. And you should use the structural essence ng gobyerno. There is the barangay captain. Papirmahin mo, make them liable because pag nawala yan, that's estafa or theft, as the case may be. Pera-pera, mahirap yan. Nawawala kung hindi mawala, ma-dissipate. Hindi na talaga yung original amount as promised. So, the next guy will give us the updates. By the way, ladies and gentlemen of this republic, itong aming meeting mahaba. So, ang presentation nito, hatiin na lang para marinig ninyo ang lahat. I do not want something na kung ipaano ito, there's some missing because all of the guys here who are talking play a vital role in government, sa governance pati. Take out one of them, we would limp. Mag-ano tayo. We cannot stand directly on all fours. Kaya bear with us. If you just want to know what the government is doing, what is best for us, for you, pakinig kayo. Kung ayaw ninyo, punta kayo doon sa mga TikTok doon sa nag-aaway na nagsusumbong. Nagsusumbong yung asawa niya kasi hindi doon binibigay na pera doon sa kabilang asawa.
Yan, yun yung that if you want that, ikaw. But kung gusto mo naman ang malaman ng gobyerno, importante lalo lang yung pera ninyo, taxes. Dapat importante talaga malaman ninyo yan saan. So that's why I'm painstakingly doing all of these things. Just to inform you, because it is important of the right of the people to be informed. I'd like to call Secretary Doke for the updates of COVID-19. Kindly listen, because we have a more serious problem coming up. Magandang gabi po, Mr. President, kay Senator Bongo, Chair of the Committee on Health. Ang aking po mga kapwa miyembro ng kabinete, at higit po sa lahat sa ating po mga mamamayan, magandang gabi po sa atin lahat sa ngalan po ng Department of Health at ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Magbabahagi po ako muli sa inyo ng isang maikling ulat ukol po sa ating COVID-19 situation, kabilang na ang updates sa ating pong biosurveillance at ang ating pong rekomendasyon sa usapin ng pediatric vaccination o pagbabakuna sa mga batang edad na 17 taon at pababa. Next slide, please. Ngayon, ika-16 ng Agosto, taon 2021, meron na po tayong nadagdag na muli 14,610 na mga bagong kaso. Bahagyang mababa po ito doon sa naitala natin kahapon na humigit kumulang mga 14,700. At ang ating pong pangkalahatan na bilang ng kaso ay umabot na po sa 1,755,846. At sa 14,610 na naidagdag sa ating mga kaso, yun po galing sa NCR ang pinakamataas, sumipa na naman po dito sa 4,071. Sumunod po ang Region 4A, 3,232. Samantalang ang Region 3 ay ang kanyang naiambag ay 1,903. At andun po Region 7 at Region 10, 4th and 5th position. At ang mga pangunahin mga probinsya at mga syudad na may mga pinakamalaking naitalang kaso, Cavite is 1,214, ang Laguna 1,059, Quezon City 730, Bulacan 709, and Rizal 547. Ang atin naman mga aktibong mga kaso ay umabot po sa 106,672 at may kasama na po itong bagong 14,513 at ang pangkatumbas po nito ay more or less 6.08%. Samantalang ang ating po recoveries ay naitala natin ng 92.20% at ito po ang katumbas 1,618,808. Meron po tayong naidagdag na 10,674 recoveries. Ang atin po namang case fatality rate ay nananatili sa 1.73% at ang pangkalahatan bilang nito ay nasa 30,366 at meron po tayong naidagdag na 27. Unfortunately, ito po yung naidagdag na mga pumanaw. At ibig ko pong bigyan din para po sa mga Pilipinong may edad na 50 to mahigit sa 80 taon gulang, ang kanilang case fatality rate ay 5.4% at kanya talagang sila ang binibigyan natin ng prioridad sa bakunahan. Ito naman slide nito mapapakitang muli ang ating mga epidemic curves na mga iba't ibang major island groups sa buong bansa. Ito pong atin kulay blue ay ang NCR, ang atin pong Visayas, yung teal or aqua blue. Mindanao is represented by the orange color,
plus areas ang green, rest of Luzon pula. Makikita po natin ang NCR, itong blue, tapos itong rest of Luzon, yung pula. Pataas po sila, pati itong NCR, talagang sumisipa. At ang atin po plus areas, ganun din po yung kulay green. Ayan po, ay tumaas din po. Medyo hindi ganun po ka taas naman ang naitala for the Visayas and Mindanao. So ito po ang talagang ating binabantayan dahil nakikita natin halos magbabalik na naman, aabot na doon sa atin mga peak cases nung naitala natin for March and April of this year. Mapunta po tayo sa updates on the biosurveillance activities na isinasagawa po ng Philippine Genome Center ng University of the Philippines. At nakapag whole genome sequencing po sila, umabot ng 9,706 at sa loob po ng specimens na genome sequence, ang makita po natin dito, ang beta variant, ang siyang may pinakamataas na porsyento, 25.58%, samantalang ang alpha as a 23%. Sumunod naman po dito ang B1163 at 10.96%. Pero pansinin natin, ang delta ay tumaas, napakamabilis, no? Nag-umpisa lang niya, less than 1%, ngayon asa 8.31% na po siya. So, meron po tayong natuklasan na lambda variant. Ito po yung galing sa Peru. At lumalabas po dito, Mr. President, ang lambda variant ay iniugnay po katulad ng delta sa kanilang mabilis na pwedeng makahawa. Ano po? So, high transmission rate at meron din pong mga limitadong pag-aaral na nagsasabi na ang lambda variant ay pwede pong makatakas mula sa proteksyon na dulot ng bakuna. So, kinakala pa rin po natin ang mas maraming mga peer-reviewed journals para talagang makasiguro po tayo sa pagkilala ng lambda variant. So, meron po tayong isa ngayon yan at hari nawa, hindi na po ito tumaas. At gusto ko rin pong ibig kong bigyan din na patungkol naman dito sa mga variants of concern, beta, alpha, and delta. Yung lambda, hindi pa po yan variant of concern. Ito ay tinagurian variant of interest pa lamang sa ngayon ng World Health Organization. Pero binabantayan po ito, tinututukan po ito ng ating pong mga scientista at mga iba't ibang mga grupo. At yan po, ang magkaroon man ng mga ganitong mga variants, ang paulit-ulit po natin sinasabi, ang pagsunod po, disiplinadong pagsunod po sa minimum public health standards at ang pagbabakuna pa rin. Ito pa rin po ang solusyon. Ito pa rin po ang proteksyon. Hindi ho parang wala tayong laban. Meron po tayong laban dito, Mr. President, at ating po mga kababayan. Basta sumunod lang po tayo sa mga panuntunan ng Department of Health at ng IATF. Proper wearing of mask, face shield, social distancing, kung pwede, mahigit na. Gawin natin 2 metro hanggat sa maaari. At yung well-ventilated, kung kayo'y nasa mga lugar sa inyo pong mga tahanan, siguraduhin lang po bukas ang inyo pong mga bintana. Dahil malaki po ang proteksyon, taglay ng sapat na ventilasyon at iwasan ang mga lugar na kulob. At magpalista na po sa inyong pinakamalapit na vaccination center dahil lahat po ng mga bakuna natin na sinuri ng FDA, ng ating po mga vaccine expert panel ay talagang malinaw. Sila po ay epektibo laban po sa malubhang COVID-19 infection at nakakaibsan o nakakaiwas po ng hospitalization at higit sa lahat po naiiwasan ang pagpanaw.
Kanya muli ay ito po ang ating panawagan. Mr. President, kung naalala ninyo, meron pong lumalabas na isang doktor na nagsasalita po sa mga Facebook, sa mga interviews, sir, na sinasabi niya na mas masama daw yung bakuna kesa doon sa COVID-19. Ay wala pong katotohanan itong sinasabi niya, Mr. President. Kasi kung titignan natin, sa 20.8 million doses na naibigay po natin, ang reported adverse events following immunization ay nasa 0.26% lamang, Mr. President. Napakamababa po. Samantalang ang non-serious adverse event following immunization ay nasa 0.24%. Aba, di mas lalo naman pong mababa ang porsyento ng serious o yung pong grabe kung tawagin na adverse events pagkatapos po ng bakunahan asa 0.006%. So ito po mga tao ito nagkakalat ay talagang pinipilit na warakin yung vaccine confidence po ng ating mga kababayan. At hindi po tama ito, Mr. President. Yan na lang po ang akin pinakahuling. Meron pa po akong last lang na mga final summary lang po at key points. Ito po yung ang ating pong bilang pagbubuod, Mr. President, ang mga pangunahin pong ating mga mensahe sa ating pong mga kababayan ay sa patuloy na pagtaas ng mga kaso sa buong bansa. Kinakailangan ang mga lokal na pamahalaan na tukuyin ang mga hotspots at clusters o mga partikular na barangay o mga lugar na nagkakaroon po ng spikes at ilagay ang mga ito sa ilalim ng mahigpit na granular lockdowns. Mabilis na tukuyin ang mga kaso at close contacts at mabilis na ipadala sila sa nararapat na quarantine or isolation facilities. Pangalawa po, sa pagdami ng mga natukoy na kaso ng Delta variant sa bansa, nananawagan po kami sa lahat ng implementing agencies na patuloy na ipatupad ang ating pong PDITR strategies, palakasin ang kanya-kanyang health system capacity, palawigin ang pagbabakuna. Ang mga estratehiyang ito po ang makakapagpababa ng ating mga kaso at makapagbibigay proteksyon sa ating pong mga kababayan at magbibigay daan upang mabuksan natin muli ang mabawi natin ang dating sigla ng ekonomiya sa lalong madaling panahon. At huli ay nananawagan kami sa bawat Pilipino na maging mapagmatsyag at pigilan ang pagkalat ng maling impormasyon. Sa halip, ibahagi natin ang mga impormasyon na galing po sa mga verifiable sources katulad ng Department of Health. So muli, ito na lang po ang pinakahuling bahagi ng aking pong ulat. Maraming salamat po, Mr. President, at handa na po akong sumagot sa inyo pong katanungan. Thank you, Secretary Dogi. Just let me say again yung sinabi mo. Galing sa bunganga ko. Alam mo, mga kababayan ko, if you would recall day 1 na I appeared before the nation on TV to announce that there is an impending pandemic that would hit us severely. At sinabi ko sa inyo yung kapag kukulang natin, wala tayong bakuna doon. Hindi naman tayo mayaman. Hindi pa tayo nakapag-imbento ng bakuna ng sarili natin. Sabi ko, we'll just pray, but do not go out of your houses. Limit your mobility outside of your home. Kasi yan lang muna ang panlaban natin. And kung maglabas kayo, mask pa noon. Wala pa yung face shield. But it was mask. Okay na sana yun. Pero sabi ng experts may kulang. So we have to use the shield. And the shield, we have to, you buy another, tapos yung hugas ng kamay. Yun lang naman, social distancing. Wala tayong panlaban eh. You know, we do not have the vaccines locally. We import, we buy
As soon as nandito yan sila, hindi yan lahat para sa lahat sa atin. Only a portion of the population will be serviced with that supply that comes to us. Although hindi naman intermittent, but not really in a regular basis. Kaya na lang ho magbantay sa sarili ninyo. Kasi may problema tayo. Sabi nga ni Secretary Duque, merong mga variants, mga mutations. Itong isang virus, nagkaroon ng pinsan ang putang ina. Tapos na mas deadly siya. Yung pinsan niya, nanganak ng ibang variant na naman. So we have the beta, delta, lambda, alpha, kung ano-ano na lang. Ang COVID-19 lang ang may bakuna tayo. But for all of those you mentioned ngayon na mga strains, yung mga klase-klase yung pumapasok sa mundo, yung delta mayroon na tayo. Sa awa ng Diyos, mabutit na lang, yung COVID-19 vaccine may dampen the aggressiveness of itong mga delta. But itong gamma, itong dadating nila, sabi ng mga scientists, I think it's 1N1, which traces it from the avian, galing sa mga birds, and would it include the fowls that we have on the ground? Yung mga manok galing dyan, yan ang history niyan. So, wala pala talaga panlaban. Ang ating depensa lang talaga is iwas, bahay, tapos wash your hands, do not go out when it is not necessary. Bakuna, kung mayroong bakuna, habang may bakuna, as long as there is a supply nearby na punta ninyo, magpabakuna na kaagad kayo para sigurado. Now ngayon, sabi nga ni Secretary Duque, there's actually he is I think Romeo Quijano. He's the head of the Manila UP School of Medicine of UP in Manila. Siya retired na siya. Sabi niya hindi siya naniniwala sa bakuna. On the other hand, ang bakuna raw baka tuloy precipitate na mahihina ka, magkaroon ka ng ibang anyo sa katawan mo, inside, whatever, at it would endanger your life. So, siya mismo, hindi siya naniniwala. Alam mo, nasabi ko ba sa inyo, ito publicly, I'm sure the Chinese guys are listening, and Mr. Xi Jinping, pag-umpisa nito, nung nag-announce ako na may music pa na parang malungkot, I called the President of China, President Xi Jinping, at sinabi ko sa kanya, alam ko na na-project ko na kanya-kanya ito. Kami muna bago kayo. Yun ang mangyayari talaga. Pag mga klaseng event sa buhay natin, kami muna bago kayo. So sabi ko sa kanya, mahirap lang kami. We know we would be a tail ender. Nasa huli kami nito. But if you have some extra,
Bago lang ito, kumpisa lang, pwede ba kaming mapagkalooban mo ng konti para sa bayan ko? Sabi niya, do not worry, we will help you. Kaya dumating yung mga bakuna. I am just asking America to give us more. Kung meron lang sila. I know that mauna kami muna. We first before you. We understand it and we accept it. But if there is an excess of supply sa inyo, pakitulong naman dito sa bayan ko. We have the money. We buy. We do not ask. We have saved money for this event. Yun ang totoo dyan. Sabihin ko na sa publiko, bakit ako pumayag? It's because of the bakuna. Kasi nung pag-umpisa, talagang tumawag ako ang nagbigay na lang, walang no strings attached ang China. Until now, walang hiningi yung China sa akin, baski ballpen. Walang pinakausap, wala lahat. Except that their boats are there. Sabi ko naman, sinabi ko na, ako rin, sabi ko, maglagay ako. That's about 1 month or 2 months ago. Sabi ko, I want my ships also there. I do not want war with anybody. Not with China, lalo na Amerika, kasi nandito sila sa lupa natin. Pero as a feature or semblance of our claim, meron tayong mga barko dyan. At saka hindi ko papaalis yun yan. No way na magsabi ako atras kayo na ginawa nila Trillanes pati ni Alberto Pasador. No way ako magano. Sabi ko kung magkalitsehan, wala tayong magawa. We have to fight. Because I am not about ready to retreat. Yun lang. Bantay kayo dito sa bakuna na virus na bago. May sabihin ako sa inyo, ha. In Europe, yung Spanish flu, 1918 to 1919, 500 million were infected or contaminated. 100 million died. Estimate lang yan. From 17 to 100 million ang namatay. Those reported and unreported. Sali-sali na yan, an estimate. It was there for a long time. In the air, circling. So it changed this lifestyle of the people of Europe at that time. Now, this is worldwide. So it has changed the lifestyle of everybody in this planet. Gone are those days. Wala na yun. Swerte tayo, nakatikim tayo, na noon makapasyal tayo, mag-inuman, paskisan, nari i-care about getting a virus somewhere. Dumating na ang panahon, matagal pa to. Itong virus na to will just circulate in the air for years. So itong mask, itong limited social contacts natin, nandyan na yan, yung distancing at sa bahay, hugas. Ganon na ang buhay ng Pilipino, I think, for the next how many years. Hindi na mawala yan. Yun na ang style.
Wala na tayo yung sabing pasyal ng gabi, wala na. For those mga anak nating maliliit, okay lang. They would have wala silang or something na losing anything. But yung mga teenager ngayon na nakatikim, they were really long for it. But I'm telling them straight, the virus is here to stay. And it will change your life. At least forever until mawala ito. Yun ang ano natin. And it will continue to claim lives. Kayong mga Pilipino, makinig kayo sa akin. Kung hindi kayo magpabakuna, I do not want to... I respect the narratives of Dr. Romeo Quijano. Na nirerespeto ko. So, hindi man naman ako doctor. I will not, tangle with you there. Pero sabihin ko sa mga Pilipino, pag the first opportunity, pabakuna kayo. It might save your life. Baka hindi mo pa panahon. Ang panahon, ang buhay, panahon mamatay. Pero kung may bakuna ka, baka, abutin ka pa sa katandaan. Yan ang mensahe ko sa inyo. Yung sabi ni Doktor, figures yan. But the problem, the basic problem, the fundamental fear is that it is here to stay and it has changed our lives from here on. Kayong mga ayaw magpabakuna, okay lang sa akin. Ganito yan eh. Ideally, talagang kung talagang matudwis, pilitin ng gobyerno. But this is a democracy. We cannot arrest you if you go out, or I cannot enforce totally a rule na huwag kayong, unless of course yung sa mga barangay. Pero demokrasya to, and it's different in other countries. In other countries, Saudi Arabia, pag sinabi sara lahat. But Saudi Arabia is not the kind of setup that we have. We go now to... Mr. President. Yes, sir. If I may just request respectfully to recognize Yusek Bong Vega to make his presentation to clear the issue with regard to the 67.3 billion pesos deficiencies which the COA has reported and which has caused so much doubt in the minds of our people as to how these funds were utilized, and therefore it will be good, Mr. President, to recognize Yusek Vega to make his presentation, sir. You know, that do not put so much importance yung yung pang matter of course yung kanila. Ako mismo 3 beses na ako na yan nga, hindi sila makahintay. You know, papers, bureaucracy takes very long, and sometimes the documents are deficient. So you need to correct. Hindi naman kasi ito kuha. If kuha were the ones preparing the document, tapos we just implement, madali. Nandiyan na lahat ng gusto nila. Ito ngayon, yung may audit sila, yung preliminary audit nila, tapos mag-exit conference sila, at tapos i-release nila yan. Yung papel na yan na preliminary audit,
pag inilabas mo yan doon sa media, it becomes the gospel truth. So you are now with something like may suspicion agad. Mga kaibigan, matagal ako sa gobyerno, nangyari na yan sa akin. Nanalo ako, gusto kong sabihin sa COA na gusto kong bulyawan. Sinabi ko na sa inyo, ganon. Hindi kayo maniwala, padimanda-dimanda kayo. Umabot kami ng Supreme Court. 2 beses sila tumba. Siya sa Court of Appeals. Ang problema kasi dyan, I said, the paper that they're holding or papers that they are in their custody are really insufficient and deficient. Kung kailangan, huwag ka munang mag-audit hanggang hindi pa natapos ang trabaho ko. Yan lang naman sana hinihingi natin. Do not conduct an audit on our work na ongoing pa. Kasi dinodocument pa yan hanggang ngayon. Kung birahin mo ako ng exit conference tapos may deficiency ganon na i-publish mo, I said, that statement of yours in that paper becomes the gospel truth. And it is not fair to the people kagaya mo who has been working, toiling para sa alam ko gusto mo nang mag-resign, pero alam mo rin na tatanggihan kita. Ngayon, noon, you have attempted to resign twice. I expect you to say something to me up this way, mag-resign ka. Sabihin ko sa iyo, hindi. Wala ka namang ginawang masama. Bakit ka mag-resign? Kung hanapin nila dyan, kung mayroon silang makita, in the end, if you find that there is mga nawala dyan, mga 500 pesos, di magdemanda kayo. Punta ng Supreme Court. The Supreme Court will be a fair arbiter of things. So, ganon. Hindi, huwag kayong maniwala ng Ako mismo, Presidente, ako mismo nangako na I will protect you, people. It includes your money. Do you think pabayag ako na may isa dito sa cabinet member magnakaw basket 1,000? You really think that I would allow it? Siyempre, dadating sa akin yung report na yan. May mag-report man talaga, sir, si Marami dyan sa ibang departamento, but not the cabinet members. Yung mga papel na kulang-kulang doon sa baba, ang problema, it is attributed to the head of the department. Hindi niya kaya lahat tignan yung papel araw-araw. Sus Maria Josep. At sasabihin ko sa inyo, ako na mismo ang nagsasabi sa inyo, papayag ako. You think I would allow magkabarilan kami kung ganun? Now, I'd like to ask Undersecretary Vega to explain where's the money, how much was spent, saan. Kung gusto ninyo yung anong naiwan, ibalik na lang kaagad ninyo. Kayo na lang ang magpatakbo sa COVID program. You return the money, whatever is left of that hindi pa nagastos. Kung ganun lang naman na you are being pictured as a corrupt official sa trabaho mo na halos. Go ahead, please. Mayor, Mr. President,
It is our privilege and honor to present to you and to our fellow countrymen the status of the action taken by the Department of Health with regards to the deficiencies raised by COA. Next slide, please. As clarified by COA, the observations and findings are the recommendations made by the auditors for the management of the Department of Health to address the observations and findings. These are part of the audit process, which allows the audited agency to comply with the recommendations and rectify any deficiencies. The report itself does not mention any findings by the auditors of funds lost to corruption. Next slide, please. As of today, out of the 13 deficiencies, 5 were already resolved, 3 were partially resolved, and the remaining 5 are currently being complied. Next slide, please. COA flagged that our transfers to PSDBM for the procurement of PPEs, testing kits, medical supplies, and other hospital equipment for COVID-19 response were not covered by Memorandum of Agreement. Non-attachment of MOA was coordinated and consulted with PSDBM, and it was agreed by the same that non-attachment of MOA has legal basis since the items procured were considered as commonly used supplies. GPPB Resolution number 03/2020. Constant coordination with the procurement agencies to ensure that needed supplies are delivered at the possible time. To date, a total of 31 billion worth of commodities was reported by DBM as delivered. Next slide. The unobligated allotment of 11.8 billion from Bayanihan 1 and 2, including foreign loans as of December 31, 2020, are composed of GOP fund of 7.1 billion and foreign loans of 4.7 billion. 5 billion pesos of the GOP fund was considered as continuing appropriations for the year 2021, of which 4.2 billion or 83% have been utilized as of June 30, 2021 for the payment for the salaries of our HRH emergency hired. Some were used to pay for benefits for our health workers, such as the SRA, and death and sickness compensation, procurement of needed medicines and medical supplies in line with the pandemic, while 510 million remains valid for utilization until December 31, 2021. As to the foreign assisted projects, reissuance of SARO from the DBM are to be requested to supplement the funding requirements in line with COVID response. Hindi po nasayang ang mga pondong to. Next slide, please. On the deficiencies in procurement, documents and procedures, this is partially resolved. 2.448 billion mentioned deficiencies was already addressed by the procurement service of the central office. For the remaining 2.52 billion, the DOH operating units concerned were given directives to immediately comply with the COA recommendations. Also, the DOH Internal Audit Service is currently conducting review of transactions pertaining to the Bayanihan 1 and 2 funds. Next slide. There are also donations in kind with a total of 1.4 billion, to which our government retained hospitals, specifically Jose Reyes Memorial Hospital, Tondo Medical Center, and San Lazaro Hospital, missed to submit summary report list
of donations received as of December 31, 2020. To date, upon validation from these concerned hospitals, they were able to provide COA the required listings. Next slide, please. Around 275 million meal allowance were flagged by COA as unauthorized. In providing meal benefits, our health facilities had to be creative, especially as our healthcare workers bemoaned the provision of meals in the literal sense. Napapanisan sila ng pagkain, hindi nakakain sa tamang oras, at nasasayang lamang kung pagkain ang binibigay ng ating hospitals. The DOH sought the approval of the Office of the President to provide the meal benefits through other forms, and OP has listened and approved provision in cash equivalents. Hence, this COA observation must be considered as resolved. COA flagged that 74 million worth of medical equipment and supplies for COVID-19 response of various hospitals remain unutilized at the end of the year 2020. These observations were mostly resolved. While waiting for completion of COVID-19 wards, some equipment were used by other wards of the hospital. We believe that our hospitals should also be given leeway to adjust their operations kung saan po ang pangangailangan. Nonetheless, we have asked the concerned units to respond to this. COA also flagged that while the implementing units went through emergency procurement process, some deliveries were delayed, thereby negating the use of the method. However, these operating units acted fast, and we believe that the ensuing delay is beyond their control. However, we continue to remind them that they should strictly enforce delivery dates for such vital supplies and equipment from their suppliers. The foregoing COA findings are more of documentary issues. Some are already resolved, while others are ongoing compliance. We are in the public health service emergency situation. Thus, the Department of Health operating units compelled to this sort of action so as not to compromise the lives of the public. Nevertheless, the concerned operating units commit to comply with the COA recommendations on the submission of required supporting documents. That is all, Mr. President, of our COA report. Thank you. Alam mo, meron akong experience. Tuduhin na lang natin itong COA. You know, kagaya nung yung isang item doon na it would require a MOA. Sabi nila, alam mo, itong DOH, pati itong task force, both agencies are responsible in the war against COVID. Ang Department of Health, yun sila yung punong-puno na kung mabili, at times madalian, emergency. There is no just space for them to maghintay pa ng requisition, gano'n. Anak na po, buhay ang pinag-usapan natin dito. So you better just also, I'd like to remind ko, look, may auditors man nakabase dyan. Like Davao City, there is a Davao City auditor. Ngayon, dadaan yung mga transaksyon na yan, lulusot dyan sa local auditor. Ngayon, pagdating noon sa taas, pag-audit, mabulyaso, you blame now the procurement, the mayor, whoever, ay lieutenant. Tanggalin na lang ninyo yung auditor dyan sa baba.
Kalukuhan yan. Bali. Ano lang pala ninyo eh. Isang audit na lang sa inyo lang para isa. What more did you... Hindi lang ito, pati yung DILG, may nabasa ako, pati yung kay Secretary Galvez, meron flag, puro flag down. Stop that flagging, God damn it. You make a report, do not flag, and do not publish it because it will condemn the agency or the person that you are flagging. The flagging is spelled F-L-A-G-G-E-D. Ang ginagawa ninyo is F-L-O-G-G-I-N-G. Flagging. Hampas. Huwag naman sige kayo flag ng flag. Tapos wala namang napreso, wala naman lahat. And yet you know that when you flag, there is already a taint of corruption by perception. You cannot, this COVID-19 will never be won by the way you are also behaving. Alam ninyo, emergency to. It is a matter of life or death. So you have to understand and give it a little elbow room to move. Make emergency purchase, mag-utang. Ang utos ko ganon. Kung wala kayong, sa lahat sa gobyerno, especially connected with COVID, kung wala, mag-utang kayo. Kaya hindi kayo papayag na you do everything you can. Mamatay, nakita mo yung mga frontliners. Tapos wala kang ibigay na suporta. By the way, itong frontliners, unahin mo na lang. If there is enough money, bayaran mo yung... Saka yung mga medisina, utangin mo. Huwag mo sundin yung kuwa. Batangan, kuwa na. Wala namang mangyari dyan. Yan ang ayaw ko yung flagging eh. It creates a conundrum. Pati na, alam mo, political season na ngayon. Kanya-kanyang banat, kanya-kanyang criticism. Ito mga newspaper, akala mo, as if they are the epitome of propriety and decency. Secretary Lorenzana, it's your time. Can I share my slides, please? Mr. President, Senator Bongo, kaupo mga miyembro ng gabinete, mga kababayan, magandang gabi sa ating lahat. Mr. President, mula na ipatupad natin ang Crisis Action Plan Against COVID Variants, tuloy-tuloy ang ating Prevent, Detect, Isolate, Treat, and Reintegrate or PDITR strategy at pagbabakuna gamit ang ating 4-door strategy. Ngayon po ay urat ko ang ating mga nagawa simula mula nung itong mga nakaraang linggo. Sa una nating layunin, slide 2. Sa ating unang layunin, naragdagan natin ang suporta sa mga critical areas sa pamamagitan ng pagdagdag ng bed capacity sa mga critical hospitals, pagsubaybay sa emergency room waiting times, paglipat mula sa mga ospital ng mga asymptomatic at mild COVID cases sa mga temporary treatment and monitoring facilities, TTMFs,
mega TTMFs at mga hotels. Slide 3. Sa ating pangalawang layunin, naipatupad natin ang mobility restrictions dahil sa pamamahagi ng ating SAP, pagdadagdag ng mga sasakyan para sa mga commuter, pagbabantay sa ating pandaigdigang hangganan or international borders, at pagbabantay sa ating mga interzonal checkpoints at galaw ng mga authorized persons outside residence or APORs. Slide 4. Sa pangatlong layunin natin, Mr. President, dadagdagan natin ang mga pagsisikap ng mga pamayanan para sugpuin ang COVID-19 dahil sa aktibong paghahanap ng mga COVID-19 cases, pagbabakuna sa mga sektor na kabilang sa prioridad, at pagdadagdag sa mga grupo na maaring magpabakuna. Ito ay tatalakayin mamaya ni Secretary Galvez yung tungkol sa bakuna. Slide 5. Tinayak naman ng ating borders subcluster na ang ating mga daungan at mahigpit na nagpapatupad ng mga health and safety protocols sa mga dumarating na overseas Filipinos, lalo na yung mga nagmula sa mga bansang matataas ang bilang ng COVID cases. Pagtatala ng DOTR ng records ng mga ROFs na nabakunahan na, at ang pagsubaybay ng DOTR sa mga nanggagaling sa ating katimugang hangganan, kabilang ang Sabah at BARMM. Slide 6. Ang communities subclusters naman na pinangungunahan ng Department of Interior and Local Government ay nakapaglabas ng mga direktiba sa mga lokal na pamahalaan, kabilang ang mga sumusunod. Pagtukoy ng mga lugar na dapat sumailalim sa granular lockdowns at paggawa ng monitoring matrix para sa active case finding, contact tracing at testing. Pag-imbentaryo ng mga TTMFs at community isolation units sa bawat LGU. At katuwang ng DOH ang pagbalangkas ng kautusan sa mga lokal na pamahalaan na magtatag ng sarili nilang 24-hour telemedicine services. Slide 7. Kabilang din sa mga iniatas ng DILG, sangayon sa mga memorandum na inilabas nito, ang reactivation ng mga Emergency Operation Center o EOCs, maigting na pagbabantay sa mga interzonal checkpoints at sa galaw ng mga authorized persons outside residences para malimitahan ang paglabas at paggalaw ng mga tao. Slide 8. Pagsasagawa ng active case findings sa bawat lalawigan, syudad at bayan, at ang pansamantalang pagpapatigil ng pagtanggap ng cremation request sa kaisa-isang crematorium sa Panay at Guimaras Islands sa Region 6. Para naman sa ating community subclusters, nakikipagpulong na ang DILG sa mga gobernador at mayor sa Region 3 at Calabarzon para pag-usapan ang mga isyong kanilang kinakaharap sa pagpapatupad ng COVID response sa kanilang mga nasasakupan. Kasunod namang pupulungin ng DILG ang mga gobernador at mayores para mula sa Region 6, 7 at 11. Slide 9. Samantala, ang ating health facilities clusters naman ay nakipagpulong sa mga pinuno ng mga paggamutan sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa. Bilang tugon, nagsumiti na ang mga ito ng kanilang surge plans na naayon sa kanilang pangangailangan. Nag-atas sa One Hospital Command Center na matamang babantayan ang healthcare utilization rates. Nagbigay ng direktiba na gamitin ang mga TTMFs bilang step-down facilities para lumuwag ang mga pagamutan at ospital at magamit sa mga pasyenteng mas nangangailangan ang kapasidad ng mga ito. Pagsasagawa ng inventaryo sa mga mahalagang kagamitan tulad ng PPS, gamot, reagents, oxygen supplies at iba pang pangangailangan. Slide 10.
Ang ating namang health facilities subcluster na naglalayong magdagdag suporta sa mga critical areas ay nakapagsagawa ng mga sumusunod. Pagpapalakas sa kapasidad ng One Hospital Command Center, 56 na DOH hospitals at 2 centers for health development na mayroong operational telemedicine services. Paglilipat sa pagmamayari ng Lung Center of the Philippines ng bagong tatag na modular hospitals. Pagpapagawa ng modular hospital para sa Southern Philippines Medical Center na malapit nang matapos. Extension hospital sa gitnang Luzon. Pag-aatas sa OHCC or One Hospital Command Center na subaybayan ang metrics for emergency room occupancy at patient waiting list ng mga pagamutan. Next slide. Pag-inventaryo ng mga critical resources, pamamahagi na ang karagdagang supplies tulad ng cadaver bags, face shields, at matitiklop na cut beds, at pagproseso ng mga kahilingan para sa logistics augmentation. Next slide. Mr. President, kailangan ng pambansa at mga lokal na pamahalaan, pribadong sektor at lahat ng mamamayan ang pagmamalasakit at pagkakaisa or unity sa patuloy na pagpapatupad ng ating crisis action plan laban sa alinmang COVID variants. Maraming salamat po at muli magandang gabi sa inyong lahat. Thank you. This is just, I'm not saying it because you're here. You've been doing a good job, Secretary Lorenzana, and things are going smoothly on your front. I appreciate it. Next is, we have Secretary Galvez. Mr. President, Senator Bongo, fellow cabinet members, on behalf of the National Task Force Against COVID-19 headed by Secretary Lorenzana and also Secretary Anyo, I will present to you the updates on our vaccination program. Mr. President, we are very happy that we have reached 40 million vaccines that we have received with a total deliveries of 42,575,350. Mayor, magkakaroon po tayo ng more or less mga 50 million pagka natapos po ang buwan ng Agosto. So malaki po yun na mahigit na 50 million na po tayo na vaccine na dumating po sa atin. Out of this volume, ay mayroon po tayong 27,806,881 doses that have been administered with 15,241,864 individuals that have taken the first dose, while 12,565,017 individuals are now fully vaccinated and protected, which represents 17.73% of the eligible population and 11.4% of the total population. Medyo bumababa po ang ating datos po ngayon sa pagbabakuna dahil talaga pong yung ating mga LGU ay kasulukuyan ng kanilang pandemic response. At nakita po natin na hati po ang tinatawag na effort ng ating mga healthcare workers sa ating ng mga nakita natin na tumataas na kaso ng COVID-19. Kaya po ang ating administration ay nagkaroon po tayo ng konting dahil because of the stringent quarantine control and lockdowns. And also, many LGUs were redirected for pandemic response at saka po lalo na po sa Metro Manila. Nagbibigay rin po sila ng ayuda. So simultaneous po yon, pandemic response, vaccination at pagbibigay po ng ayuda at saka po pagano po ng mga tinatawag nating mga stringent border control. For the month of August, we administered 7,326,831 doses. Ito po ay nag-upscale po tayo sa ating record sa July
For 15 days, we have already accomplished halfway ng ating target. Ang target po natin, Mr. President, is 15 million for this month. And we are very confident na yung 15 million po na ito, makakaya po natin dahil kasi darating po ang malaki-laking volume sa this week. Next slide, please. For the past 2 weeks, meron po tayong tinanggap na more than 8.7 million. And ngayon pong linggo, in-expect po natin na meron po tayong 4 million doses from Sinovac, 1 million donation from China with Sinopharm, and more or less 400 to 500,000 doses of Moderna. Kanina na tinaksan po ako ng AstraZeneca at meron po darating din po na 500,000 na AstraZeneca this coming Friday. So all in all po, Mr. Mayor, ang ano po natin ay more or less meron po tayong 6 million na darating po ngayong linggo. At nagpapasalamat po tayo sa China na hindi po tayo kinakalimutan, katulad na sinabi niyo po, na magpapadala po ulit sila ng 1 million na donation na Sinopharm. And then also, ang magandang balita po ito, ibabalita po ito ni Chairman Abalos, na napakaganda po ng record ng ating Manila mayors na despite their multitask, na-reach po nila yung 230,000 jobs a day. And yung kanilang vaccination ay nakadating na po na 6,354,901 or 66% of already received the first dose of their population target of 9 million. At while 4,054,275 or 42.21% already received the full doses. Sa ngayon po, ina-upscale din po namin ang Region 11. Tumawag po ang ating health officer ng Region 11 ng Davao na gusto po nila na matapos na rin ang kanilang herd immunity by October or November. So lahat po nito, bibigyan po natin ng malalaking doses itong mga region po nito para makakatch up po sa Metro Manila. Kasi ganun po ang ginagawa po natin na inuna natin ang Metro Manila pero hindi po natin kanalimutan itong mga major centers po na ito. At yung nga po, malaking may tutulong po sa NCR, nagbukas na rin po yung RCTSI na yung Filipino vaccination site. Ito po yung na yung Filipino, they can accommodate 15,000 a day. Napakalaki po nito at ito po ay gagamitin po ng Parañaque at sinasabi nga ng Parañaque ang lahat ng taga-NCR at iba pang mga lugar na dito sa mga area ng Cavite o Laguna ay pwede pong magpabakunan dito basta mag-register lang po ng maayos. So ito po, napakalaki pong tulong po ito. Itong government property po nito sa pag-ano po ni Secretary Berna, siya po ang nag-initiate po nito at saka yung ating pong ito pong na yung Filipino Foundation and also sa ITCSI, si Sir Enrique Rason ay nagpuwersa po sila na talagang pagandahin po yung national vaccination site natin dito sa bandang area na Nayong Pilipino. Napakalaki po yun, Mayor, talagang meron po silang drive-thru, parang Arizona po ang ginawa nila at meron po rin silang ambulatory, dalawang klase po. So 15,000 a day, napakalaking record po yun. Next slide please. Sir, ito po yung ating total administration sir natin ngayon. Ito po, naka-accomplish na po tayo sa WHO requirement na at least 90% ng ating healthcare workers ay mabaksinate na po natin. Sa ngayon po ay meron na po tayong 1,539,679 na healthcare workers or 93% na fully vaccinated. At ngayon po, umaangat na rin po yung ating priority group A2 and A3. Sa ngayon po, meron na po tayong 3.6 million na fully vaccinated na po ng A2. Nakikita po natin na may agwat po ang first dose at saka second dose dahil dito po natin i-count ang Johnson & Johnson na one single dose. And then dito rin po sa A3, dito rin po na mas mataas po ang fully vaccinated dahil dito rin po natin count yung Johnson & Johnson. So meron na po tayong 4.7 or 66%. At tumataas na rin po ang ating bilang sa ating A5, yung ating mga poor communities, meron na po tayong 1.1 million. At ito na po ang tinatarget po natin naman sa Moderna, yung bigay po ng COVAX. Next slide please. Sir, kung titingnan natin sa comparison ng last week, nakikita natin na talagang bumabata tayo. Dati po nakaano po tayo ng 527 at 527,824.
noong 01 to 07 August. Ngayon po medyo mababa po tayo dahil kasi nakita po natin na tumaas po talaga ang kaso natin at nahati po yung concentration ng ating mga LGUs. But right now, even though with the surge that we have, we already have the amount of 488,455 doses yung daily average rate natin po lahat. Next slide please. Sir, ito po yung mga darating pa na mga bakuna. Sa ngayon po, meron na po tayo natanggap na 8.7 million at darating nga po sa 19, yung 2 million na Sinovac at saka yung 2 million na Sinovac ulit sa following day. And then yung Sinopharm po, baka po ang gagawin po ng ano po dito ng ating plug carrier ay pagsasamahin na po yung Sinovac at saka yung Sinopharm para isang haul na lang po. So magiging 5 million in 2 days. And then later, yung AstraZeneca na more or less 594,000 ay darating din po ng August 20. So ito po yung ating mga inaasahan pa na meron pa tayong darating na Pfizer and also yung Moderna 1.8. Ito nga po ang nilalakad natin po sa American Embassy dahil meron po tayong 65 million na nabili po sa Pfizer, sa Johnson & Johnson at saka po sa Moderna. Kinausap ko nga sila po kahapon at sinabi ko nga po, humingi po kami ng tulong na kung pwede pong ma-advance delivery po yung mga produkto po nito. Dahil kasi kung may advance po yan, malaki pong tulong po sa atin para ma-accelerate po ang ating bakunahan. So Mr. President, ilan po ang aking report at maraming salamat po. Salamat. May isang ano lang ako sa iyo, Secretary Galvez. There are reports of, not really validated, but reports about vaccines being sold somewhere o True or not, I would like to ask you to kindly see to it that nobody holds or would possess vaccines na para sa gobyerno yung atin. Yung supply natin, whether donated or ating binili, should not be in the hands, not even one vial of it in private hands. Kaya kindly see to it na na hindi magamit ng iba. Yes, sir. We will answer. We will do, sir. And we will ask the PNP, sir, and the ILG, and also the AEP po, sir. We can always coordinate that. Nandito naman tayo lahat. Yes, sir. And also, we requested the NBI and FDA for investigation. Actually, sir, meron tayo na, nahuli na, sir, yung NBI dati. And I think, maging malaking po yun, sir. Malaking parang deterrent po nila. So ongoing sir yung natin mga surveillance sir natin with NBI and also with the AEP and the PNP, and also we also asked the FDA to really continue surveillance. We will comply po sir, Mr. President. It's getting late, but we still have to hear many more. Secretary Anyo, it's your turn. Maraming salamat po. Magandang gabi, Mr. President, fellow public servants, Senator Bongo. Yung sinabi niyo po, makakaasa po kayo na pagtutulungan namin na walang masasayang na bakuna at walang mga gagawa ng anumang kalokohan dito katulad ng pagiging fixer at saka yung mga tao na nagbibenta ng bakuna. Meron na po tayong napaila ng kaso sa mga yan. Ang una ko pong ulat na gagawin, Mr. President, ay ito pong pagbibigay ng ayuda. Wala po sa inyong unang inapprove na 10.894 billion para sa NCR, ay nakaroon po ng supplemental budget na inyo po rin inapprove na 368 million. Kaya ang total na po ay 11.256 billion para po sa National Capital Region. At mula po noong Wednesday, August 11, ay nagsimula na po ang ating pagbibigay alinsunod sa mga provision ng Joint Memorandum Circular number 3 ng DILG, DSWD at NCR. Kaya po makikita natin dito sa screen
ay total of 3,299,290,000 na po ang naipamigay natin for a total of 29.31% mula po noong August 11. At 3,299,290 individuals na po ang nakinabang sa ating ayuda. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagbibigay ng ayuda. At bukod po dito, para may transparency, ay naipaskil na rin sa lahat ng LGUs sa NCR ang listahan ng kanilang mga benepisaryo sa kanilang tanggapan, website at official social media platforms para po sa information ng lahat. At sa inyo rin pong pag-uutos, atin pong sinupervise at minomonitor ng DILG, DSWD at DND ang distribution sa isang LGU na NCR. At pati naman po ang mayor ng nasabing LGU ay sumunod din po sa inyong kautusan. Samantala naman sa ayuda para sa Bataan at Laguna na inyo ring inapprove, mayroon pong 700 million para sa Bataan at 2.7 billion naman para sa Laguna. Within the week po ay magsisimula na ang pamimigay ng ayuda at susiguro din natin makakaabot sa mga nangangailangan at walang abuso o anumang korupsyon na magaganap. Marami pong mga inisyatibang ginawa katulad po ang LGU ng Makati, Muntinlupa, Caloocan at Parañaque LGUs na gumagamit ng electronic and bank-assisted options upang mas mapadali ang distribution ng ayuda sa kanilang mga nasasakupan. Next slide please. Ito na po yung kabuuan ng mga current status ng pamimigay ng ating ayuda. So nangunguna po ang LGUs ng Quezon City, Manila at Taguig and down the line. Sa kabuang 29.31%. Sa ating namang kampanya laban sa illegal na droga, makikita po sa talaan na nakapagkandak tayo ng 765 anti-illegal drug operation. 6 ang nag-surrender, 1,070 naman ang ating naaresto at may 2 nasawi sa ating police operations. For a total of 48,790,599 pesos worth of shabu and marijuana ang ating nasamsam itong nagdaang linggo. Next slide please. Nais ko rin po iulat, Mr. President, yung tungkol po sa isang ibinigay ninyong instruction. Ito po ay tungkol sa alleged extortion activities ng unscrupulous individual na nangungutong sa mga jeepney drivers na umiikot po dito sa area ng Quiapo, Manila, na ipinalabas sa isang episode ng Bitag na ang title ay Kilabot na Kotongero sa Quiapo, Hulog sa Bitag. Ito po ay unang lumabas noong July 8, 2018. At nangyari ito sa FR Hidalgo Street, Quiapo, Manila. Nagsagawa po ng panahon na yon ng operasyon ang ating Manila Police District kasama ang Bitag Crew na nagresulta sa pagka-aresto ng mga nangungutong na civilians. Ito na rin po naging basis ng sunod-sunod na paglilinis sa hanay ng kapulisan na patulog-tulog sa trabaho. Sa leadership ng ating bagong Manila Police District, si Police Brigadier General Leo Francisco, umaabot na sa 259 ang sinibak o inalis sa pwesto dahil sa pagpapabaya sa tungkulin. Ngayon po ay pinasiyasat natin kung patuloy pa ba na nangyayari ang pangungutong ng mga barkers at unscrupulous civilians sa Hidalgo Street, Quiapo. At napag-alaman natin na meron pa rin mangilan-ngilan at umuulit ang nasabing pangungutong. At dahil dyan ay pinag-utos po ng ating Chief Philippine National Police General Elazar ang pagsibak sa lahat ng 19 na police officers ng Palangka Police Community Precinct na nakakasakop sa Quiapo mula sa araw na ito. Hindi po natin papayagan na may mga ganitong racket na nagbibiktima sa ating mga kababayan na naghahanap buhay ng marangal. Kaya sisigurin po natin na hindi ito magaganap sa amang lugar, hindi lamang sa Manila, kundi sa buong bansa.
Yan lamang po, Mr. President. Maraming pong salamat. Salamat, Secretary Anyo. Ang susunod is Secretary Roque. Yes, magandang gabi Mayor at magandang gabi kay Senator Bongo at sa ating mga kasama sa gabinete. Well, itong nakalipas na linggo po, 3 mga okasyon ang ating ginawa. Sinabi na po kanina ni Secretary Lorenzana yung inauguration ng 108-bed hospital facility na modular sa Lang Center at binangkit na rin po kanina ni Secretary Galvez yung drive-thru center natin sa Naim Pilipino. Ang DICT po ay naglunsad na ng isang programa na tinatawag na VaxCert-PH kung saan gumagawa na po sila ng isang database ng mga pangalan ng lahat ng mga nabukunahan na at sila na po ang mag-i-issue ng VaxCert-PH. No? Inaasahan po natin dahil itong VaxCert-PH ay in-issue ng isang opisina, tatanggapin na po ito ng iba't ibang mga foreign governments. No? Next slide please. Now, ito po ay isang digitally signed vaccine certificate na develop po para sa DOH at ito po ay fully compliant with the WHO new standard of digital documentation of COVID-19 certificates. So ito po yung maglulutas doon sa wala pong uniformity sa mga vaccine cards na ini-issue natin. Hindi na po mapepeke yan kasi ito po ay digitally signed at in compliance na po with the WHO requirements. Itong mga certificates po na binubuo ngayon ng DICT are subsumable and interoperable. Ibig sabihin po, pwedeng gamitin doon sa iba't ibang mga apps na ginagamit po ngayon para masiguro yung pagpabakuna gaya po ng IATA Travel Pass, ito po yung mga travel agencies, yung AOK Pass at saka yung mga different programs na ginagamit ng iba't ibang mga international program. Sa ngayon po, nag-upload po sila ng mga pangalan na nanggagaling po sa mga iba't ibang LGUs at tumataas na naman po ng husto yung mga pangalan na nare-rehistro na dito po sa DICT VaxCert.ph. Next slide please. Sa ngayon po, next slide please. Patuloy na pong nagtitraining at ang DICT ng iba't ibang mga LGU para po maayos yung mga kung ano man yung mga erroneous records ng mga vaccinees. At magpo-provide po ang DICT ng contact center para po magbigay ng support dun sa mga kinangangailangan ng mga certificate request. Tinitrain na rin po natin ang mga LGUs para po dun sa mga hindi masyado techy, kumbaga, kung paano po kukuha at kung paano magagamit itong mga vax certificates nito. Next slide please. So sa ngayon po, habang wala pa naman po tayo nitong VaxCert-PH, lahat naman po ng WHO member countries ay tumatanggap po ng yellow cards. Ito po yung existing standard na ini-issue po ngayon ng Bureau of Quarantine. No? Pero pinamamadali rin po ng WHO na lahat po ng member countries ay mabilisan nga yung pag-develop ng digital vaccine certificates at gaya na aking nasabi po ay ginagawa naman po natin ito ngayon no, sa pamamagitan ng DICT. Now, ang last slide ko po ay nagpapakita kung ano po yung mga line list submission na tinatawag dito po sa VaxCert-PH. Meron na po tayong 77% of line list submitted as of August 15, 2021. So, ibig sabihin po, marami-rami na yung na-upload natin sa ating VaxCert-PH. Meron lang po tayong 13.6 na merong mga issues as far as the data are concerned. No? Yung susunod po natin gagawin is yung strict data control sa line list template and uploader, yung weekly monitoring ng data quality store, yung citizen-initiated correction para po sa mga vaccine certificate. No? At nagko-conduct din po sila ng mga test no, sa ilang mga LGUs para ma-simulate po talaga yung generation ng mga vaccine certificate. At saka, so far po dun sa test na ginawa, 74% naman po ng total beta participants, wala naman po silang nakitang problema doon sa mga records na naka-input. So ang next step po na gagawin nila, lahat po ng LGU ay kinakailangan mag-set up ng booth na meron pong mga tao na magsaservice ng rehistro ng mga bakunado at ititrain po sila ng VaxCert team para po maka-assist sila sa ating taong bayan sa pag-generate po ng kanilang VaxCert-PH. So ating pakiusap po sa ating mga taong bayan, sa ating mga OFWs na
Kung kinakailangan umalis na nga sa ngayon, pwede po kayong pumunta sa Bureau of Quarantine para kumuha ng yellow card. Pero sa lalong mabilis na panahon po, inaasahan natin siguro no later than September po, mag-i-issue na tayo ng VaxCert PH. Yun lang po, Mayor, and good evening. Salamat, Secretary Roque. Now, we have a resource person here now with us, and he can, before we descend into a rigmarole about the conflicting claims of itong efficacy ng vaccine, we would like to hear Dr. Edsel Salvana kung ano ba talaga itong sinasabi ng itong hindi ko na palanganan, but I do not want to even quarrel with him. Mas marunong sa akin yan, doktor yan. So I think there's two schools of thought, and one is the one being adopted by the government as its program for COVID-19. Dr. Salvana, can you kindly give us a reading of what ano ba talaga, what's up here? Go ahead. Yes, thank you, Mr. President. I can actually also give you an overview of the efficacy of the vaccines against the Delta variant and the Lambda variant, if you prefer, po, Mr. President, if I can share my slides. Po. Okay, so I will just give a brief overview po of how our vaccines work. Our vaccines have three possible effects po. It can prevent severe disease, yung nakakamatay po na disease, or it can also prevent yung clinical disease, yung may ubo, may sipon, not necessarily severe disease, or of course it can prevent transmission. Now, the vaccines have different ways of doing this. Not all of the vaccines can do all three, but ang pinaka-importante po dito sa ating pandemic right now is yung pag-prevent po talaga ng severe disease, because severe disease is the COVID that kills. It can kill as many as 10 to 15% of our vulnerable population, especially yung ating elderly at yung merong medical conditions. If we look at po kasi yung death rates ng ating elderly, yung mga 80 years old and above, pag nagka-COVID po yan na hindi nabakunahan, it can be as high as 15% po. And then the death rate goes lower po over time, as the ages go down po. And then also yung ating mga taong may cardiovascular disease, may diabetes, mas mataas po talaga yung death rate nila kung magka-COVID po sila. Now, yung layunin po talaga ng vaccines natin na nakaka-prevent ng tinatawag na severe disease is yung leon na nakakapatay ng tao, we turn it into a kitten na pwede kang masaktan pero it will not kill you. So that is really the way that we want these vaccines that prevent severe disease to work. And the good news is po, lahat po ng bakuna natin right now, they had high efficacy against the original COVID, and it also maintains high efficacy against Delta and also this new Lambda po. Now, another possibility is that the vaccine also prevents you from having symptoms, so hindi na magkakaubo, hindi na magkakasipon, pero nakakahawa pa rin, but there is less need to access the healthcare system. Dati po, maganda po talaga yung vaccines natin even for this. Unfortunately, because of Delta, medyo bumaba na rin yung efficacy for preventing clinical disease, but mataas pa rin naman yung efficacy for preventing severe disease. So ito, kinikage po natin yung layon para hindi ka na nagkakaroon ng symptoms. And ito nga po yung nangyari, yung original po na virus, mataas po yung efficacy natin against clinical disease, pero yung Delta, lahat po sila across the board decreased po talaga. And again, this is just
nagkakaroon ng mild disease, naririnig po natin yung iba, nagkakaroon ng breakthrough infections, most likely because they got Delta, pero hindi po sila namamatay. Pero nagkakaroon sila ng sipon, ng ubo, possibly also some fever, and in some cases, lalo na dun sa mga high risk talaga, pwede pa rin po silang ma-hospital. Now, yung sa Lambda, there's not very much data available, but we can see that based on the preliminary data, there should be some slight decrease in the vaccine effects, but it will not be severe most likely po, not as bad as Delta. And then finally po, itong tinatawag nating transmission, ito po talaga yung natamaan ng itong mga variant kasi bumaba po talaga yung ability of the vaccines to prevent transmission. Kaya nga po now, even the US is putting back their masks because even the people who are vaccinated, if they get mild disease, they can still spread it to other people. And actually right now, no COVID-19 vaccine has been proven to completely prevent transmission. And even though yung sa old viruses, maganda po yung effects sa transmission blocking, mga 90%, ngayon bumaba na po talaga. And we're looking at the studies and looks like hindi po talaga ito makakagawa ng magandang transmission blocking lalo na sa Delta. So when we block transmission, we're killing the lion para hindi na siya mag-spread. And as you can see po, yung ating vaccines sa original, maganda po yung epekto ng Pfizer, Moderna, Astra, Sinovac. There was not much data on Sinopharm. Pero with Delta, bagsak po talaga lahat yan. Ang expected, they haven't done the published studies yet, but we are really seeing that these can be transmitted. For Lambda, there are no studies at this time po. And so, ang nakita po natin sa UK, even though meron po silang pagtaas ng cases, mostly from Delta, yung number of admissions that they would have had without the vaccines is much lower now because of the vaccination. Even though mas marami yung tinatawag na breakthrough infections, mas konti po talaga, almost 90% less yung kanilang na-hospital because even though the vaccines aren't working for transmission or for clinical disease, they continue to work well in preventing severe disease that needs hospitalization. And also we can see rin naman po in the world, kahit sa, if you compare two countries, yung UK tsaka yung Namibia, yung UK has 52.6% vaccinated. Dati pa ito, back in July 15. Nakita niyo po, even though yung blue line umakyat, yung number na namatay, flat po talaga. Compare ito Namibia, na nung tumaas yung cases nila, tumaas rin yung deaths nila. And this is really proof that our vaccines continue to protect against severe disease, even if it's Delta or foreseeably in the future kung Lambda. Our vaccines will continue to protect us from dying, and hopefully it will let us keep our economy open kasi yung mga hospital, imbes na 3% of all the cases, magiging 0.3% na lang po. So in yung bagong strategy po, because of Delta, all vaccines that we have right now prevent 90% or more of severe COVID-19 death and death from COVID-19, regardless of the variant po. And vaccinating widely will decrease our severe cases by over 90%. The healthcare system can manage and the economy can remain open. There are new vaccines being developed, but in the meantime, what we have, if we mix it with our PDITR, our mask, our face shield, and our vaccines, we can beat Delta po, Mr. President. Thank you very much. Thank you, Dr. Salvana, for the education of everybody about the conundrum of people about vaccines. Now we go to the Director General of the FDA, Torre Domingo. Magandang gabi po, Mr. President, Mayor. Magandang gabi po kay Senator Bong. Tsaka sa mga members po ng cabinet. Magbigay lang po ako, sir, ng konting update doon sa mga safety ng atin pong mga bakuna. At ito po yung slide. Kasi nga po may nagsasabi, no, katulad nila Dr. Quijano na mas unsafe pa daw ang bakuna kaysa sa COVID. Hindi po totoo yun. Kung tayo po hahayaan na lang natin magka-COVID lahat ng Pilipino, milyon-milyon po ang mamamatay. Kaya po tayo nagbabakuna dahil nakikita po natin na the benefit
is greater than the risk of the COVID vaccine. Can I have our slides, please? In fact po sir, sa Pilipinas, hindi pa tayo, next slide, hindi po tayo gumamit ng bakuna na hindi pa po nagamit sa kung saang parte, sa ibang parte ng mundo. Ang pong ating mga bakuna, pag binigyan po ng EUA, ibig sabihin po yan, nasa phase 3 trial na. No? Ang phase 3 trial po, doon tinusubukan na po sa tao kasi sa phase 1 pa lang po kung toxic na ang gamot o bakuna, hindi na po lulusot yan kung ito ay malaking masamang epekto. At hindi po totoo yung mga conspiracy theory na pinaniniwalaan ng iba dyan na lahat ng doktor, nurse at lahat ng gobyerno ay nagtutulong-tulong para po magbigay ng masamang dahil may hangad tayong masama sa mga mamamayan. In fact po, ang buong mundo ay nagtutulong-tulong po para mag-develop ng mga bakuna at gamot para po talaga mawala na itong COVID na to. Sa ngayon po sir, 183 countries na ang nagbabakuna. Hindi naman po sa Pilipinas lamang. Meron pong 21 na bakuna na ginagamit under emergency use authorization. Kung makikita nyo yung Pilipinas po doon, yung kulay doon, mga 15% na ibig sabihin ng ating nabakunahan. Ano? At ang ating pong vaccination per day sa ngayon ay milyon-milyon po. At sa buong mundo, meron na pong 4.71 billion vaccines na nagamit sa mga tao po sa buong mundo. So ito pong 4.71 billion na bakuna na ito, katulad po sa Pilipinas, minomonitor natin yan. Lahat din po ng bansa, minomonitor din po ang kanilang mga bakuna. Pagkatapos po kami lahat ay nagsishare ng information. Para po pag may nakikita tayong signal o nakikita natin ng masyadong may danger ang ating bakuna, ito po ay atin pong ito po ay maaari nating pigilin. Next slide please. So ito po isang mga bakunang ginagamit natin, yung Pfizer. Sa Pilipinas po, 1 milyon na ang nagamit natin dito. At sa pag-aaral po ng WHO at lahat po ng ibang bansa, nakikita natin na until daw, the benefit outweighs the risk. Ibig sabihin po, yung magandang epekto niya sa pag-prevent ng pagkamatay at pagkaka-COVID ay definitely mas matimbang kesa po doon sa mga possible na side effects nito. Ang mga rare po natin na side effects dito, watch out for natin, ay yung myocarditis and pericarditis para pong inflammation sa puso kasi minsan po kapag viral infection, nagkakaroon po nito. Pero usually nakikita po sa kabataan. Dito sa atin wala pa pong na-report nito kasi hindi pa naman po tayo nagbabakuna ng mga younger population. Next slide. Yung susunod po na bakuna, yung AstraZeneca, ito ginagamit sa 121 countries. Hindi lang po sa Pilipinas at pinagbabantayan po namin lahat yan. Again, regularly po yan, ine-evaluate natin. And at this time, we have all concluded that the benefit of using this vaccine outweighs the risk. Ito po, kapag meron naman tayong nakikita ng mga adverse events, mababasa naman po natin yan lahat sa dyaryo. Nakikita po, nire-report natin yan kasi ito watch out tayo for yung mga thrombosis or yung blood clotting na tinatawag, yun pong Guillain-Barré syndrome, at saka yun po mga ibang very very rare diseases. Kaya lang ito po kasi nakikita sa 1 out of every 200,000 po halimbawa na nabakunahan. Ito po ay mas rare kesa po sa pagkakaroon ng COVID at pagkakamatay from COVID. Plus of course the fact na itong mga sakit na ito nangyayari naman po talaga kay magkabakuna, kay hindi. So as of now, ang ito pong ating AstraZeneca, talaga pong the benefit outweighs the risk ng paggamit po nito. Next slide. Yung pong pangatlong bakuna natin, ito yung pinakamarami nating nagamit, yung Sinovac. It's being used in many countries and it's the most widely used vaccine dito sa atin. Actually, yung Sinovac, wala po siyang any specific safety concern na nare-report. At karamihan po na nakikita natin ay very mild lamang po ang mga adverse events nito. Next slide please. Yung pong Sputnik, ito medyo kaunti pa lamang po ang nagamit natin dito, mga 350,000 pa lamang. And it's being used in 71 countries including the Philippines. Wala naman po siya tayong nare-report na major safety issues dito. Ang contraindication lamang ay hindi po siya pwedeng ibigay sa buntis tsaka doon po sa mga breastfeeding women. Kasi po kulang po ng pag-aaral ang safety nito sa pregnancy tsaka sa lactating women. Lahat po kasi ng ibang bakuna,
maaari naman pong gamitin sa buntis tsaka sa mga nagpapasuso, no? Ito lamang pong Sputnik ang hindi. But other than that, wala naman po tayong safety concern both locally or internationally na na-identify dito po sa Sputnik. Next slide please. Yan pong Janssen, ito po nakatanggap din po tayo kasi ng 3 million dito kaya marami na rin pong ginagamit. Ginagamit po ito sa Amerika, sa Europe, and 59 other countries, and it's also approved by the WHO. And so far, ang mga similar din po doon sa AstraZeneca, yung mga rare cases that we are watching out for. No? At ang safety info po niya until now, we have the WHO and all of the other countries have decided that the benefit of using Janssen definitely still outweigh the risks. Next slide please. Yun pong Moderna, ito yung medyo bago. Meron din po tayong 2.5 million na nagamit nito. Ginagamit po sa 68 countries. And again, ang very rare po din to. Parang similar to Pfizer naman po ito, no? Very rare cases of myocarditis and pericarditis, no, in young people na kung ma-detect naman po ng maaga ay magagamot naman po, no. At nakikita rin natin na ang definitely with an efficacy rate of 94% ay talaga pong the benefit of using this vaccine outweighs the risk. Mas matimbang po ang ating nakukuhang benepisyo kaysa kung hindi tayo magbabakuna at magkaka-COVID at magkakaroon po ng grabing sakit ang mga hindi na nababakunahan. Next slide please. Ito pong huli, yung Sinopharm, may natanggap po tayong 100,000 po nito, no, na doses galing po sa UAE. Doon po ang pangalan niya, Hayatvax, but it's exactly the same vaccine. And again, ito po like Sinovac, there are no specific safety concerns. Very mild po ang mga adverse events after immunization at wala pong nare-report naman, no, na any serious na we have to consider na mga risks po nito. Kaya talaga pong ito, safety, the benefit definitely outweighs the risk. Next slide please. So yun naman po ang sa natin ang lahat ng bakuna. Kaya naman po ang WHO, nung tiningnan po nila lahat ito, plus all the ongoing studies, no, tuloy-tuloy naman po kasi ang pagmamonitor at pag-aaral sa mga bakuna. And we can say that the vaccines are highly effective against severe illness and death. Lalong kasama na rin po yung COVID-19 variants, katulad po ng sinabi ni Edsel. No? Bagamat maaari pong dun sa mga bagong variant, nababawasan ng konti yung efficacy nila against preventing disease, pero na-maintain po kasi yung kanyang efficacy against preventing severe disease and death. Next slide please. At yun nga pong bagong variant natin, ito pong Lambda variant. Actually, hindi naman po siya bago. Noong 2020 pa po ito nakita sa Peru. Pero hindi pa po kasi siya sumasabog ng katulad po ng Delta or dumadami. Kaya po as of now, designated lang po siya ng WHO as a variant of interest. Kasi nagiging variant of concern lamang siya kung makikita talaga na yung transmissibility niya ay napakalakas at pwede po siya talagang mag-cause ng mga surge, katulad po na nakikita natin halimbawa sa Delta, or kung meron po makikita na ang clinical course ng mga pasyenteng nagkakaroon ng variant na to ay mas grabe o mas severe or mas mas nakamamatay siya o mas nakakadami siya ng mas severe illness kaysa sa mga existing variant. So hanggang hindi naman po nakikita yon, ang label po niya as of now is a variant of interest. And I agree with with Edsel, the early reports po tend to show that mukhang magkakaroon nga po siya ng decreased efficacy yung mga vaccines in preventing yung mga symptomatic illness, yung pagkakaroon po ng sakit na mayroong mararamdaman. Pero ang tingin naman po natin, preliminary data naman po natin, would show na mariretain pa rin po yung protection against severe COVID-19 and death with the vaccines that we are using now. Kaya naman po talagang hanggang ngayon, ang pakiusap pa rin po natin sa kababayan natin, pag po ready na at meron na pong bakuna na tinawag na kayo, magpabakuna po kayo. Pangalawa, kumpletohin nyo po yung dose because yung incidence po ng pagkakaroon ng COVID drastically goes down once you complete the doses, lalong-lalo na po pag fully vaccinated na kayo. So in between your first dose and your time you're fully vaccinated, wag po rin kakalimutan lalo na yung ating minimum health standards dahil importante po yun at talagang makakatulong po sa ating lahat. Yan lamang po, sir. Salamat, Dr. Domingo. We go now to Chairman Abalos.
Magandang gabi po, Mr. President, evening. Senator Bongo, sa lahat po ng mga Secretary of the Cabinet. Magandang gabi po. Bibilisan ko lang po, maski 5 minutes lang, Mr. President. Gusto ko lang po ipakita yung nangyayari on the ground. May I have the slides, please? Take your time. May I have the slide, please? Okay. Sir, so ang ginawa po namin, nagkaroon po kami ng mga resolution, no, during this. Ang mga resolution po namin, number 1, tungkol po sa readiness to place NCR under ECQ. Tapos po yung aming curfew. At pagkatapos pinagbawal po namin para mas tumibay po rito yung tinatawag na outdoor exercise, no, para talaga mas maigting po atong ating ECQ. And lately, nagpasa po ang Metro Manila mayors. Kasi po, Mr. President, yung iba, hindi pa nakakadalawang shots, may nag-booster shots, no? So, ito po, nagkaroon kami ng pag-uusap ng mga mayors na magkakaroon ng uniform ordinance para ma-penalize ang mga taong gumagawa nito dahil may mga loloko nagpapanggap na wala pa silang shots at kumukuha agad ng booster shots. So, nagpasa po kami na ganito. At gusto ko lang po ipakita kung paano po ka-orderly ang ayuda sa baba. These pictures were taken just this morning and yesterday. Next, please. Next slide, please. Next. Okay. Ito po sa Pateros. Next, please. Next. So makikita nyo po, walang super spreader event. Very orderly. Next, Nabotas. Next. Pateros. Next. Malabon. Caloocan. Next, Quezon City. Next, Pasay. So, more or less, no, in-update po namin, tama sa Secretary Anyo, kulang-kulang halos 40% na, no, nung in-update namin, hindi po 33 ang nakaano. Next. Tapos sa PDITR po, ang contact tracing po namin ay next is 1:10. No? 1:10, ang target is 1:15. As per Director Balboa naman po, yung sa testing, there are currently 4,165 tests conducted for the past 6 weeks. No? And there is a continuous increase po. Ngayon po ay talagang tinataasan po namin. Kaya po maraming na-record ng mga bagong kaso dahil sa dami ng mga pinapatest po natin lately. Ngayon po, gusto ko po ipakita itong mga isolation facilities. Ito po yung mga walang mga symptoms sa mga ano po ito, sa mga LGUs. No? So, occupancy rate po nito ngayon ay 51.49%. Ito po yung mga eskwelahan at mga quarantine facilities. Next please. So sa mga nanonood po, next please, next. Okay. Ganito po kaganda. Ito po yung kinuha namin kanina sa Pasig, sa Pateros, sa Pasay, no? Sa Parañaque. So sana po magpa-isolate ng mga kababayan natin. Dahil kung nasa bahay sila, makahawa sila sa kanilang mga kamag-anak. So, kamukha na sinabi ko, ang occupancy po nito ay 51.46%. Ngayon naman po, next please. Next. Kung gusto nila, may isa pa silang pagpipilian, ito tinatawag na Oplang Kalinga. Ito po yung mga hotels. Papakita ko lang po, no, para wala sila maka-isolate sa bahay. Ito po yung mga hotels, kamukha po nila El Rancho Tunasan. Next. Yan, na mga hotels. Next. Spiral. Okay. Ngayon po, ang pagkakaiba niyan, next. Kung meron namang may simptomas, kung may ubo, may sipon, kung may lagnat, dito namin dinadala sa temporary treatment and monitoring. Mga kababayan, kung maaari, wag tayo kagad pupunta sa ospital dahil tama po si Secretary Duque, mabubulunan. Dito po namin kayo dadalhin. May doktor at may nurse po rito. Ito po yung mga ito, Ninoy Aquino Stadium, Philinvest. Next. Okay. Kanina na-discuss na po ito ni Secretary Harry Roque, ang ating One Hospital Command. Tama kayo, Mr. President. Napakabait po at napakahusay ni Dr. Vega. Ako'y saksi po rito. Next, please. Isipin niyo po, dati ang tawag sa One Hospital ay 80 to 100. Ngayon, ang tumatawag dito ay 480 a day calls. Dati 35 lang ang staff, ngayon po ay umabot 115, 24 hours po ito
talagang napakaganda, may PBX system at napaka-efficient po ng mga staff ni Dr. Vega. Next please. Ngayon po, ito naman po yung sites, no, ng ayuda. Kung makikita niyo po sa litrato, sinama ko na po si Director General ng ARTA, si Secretary Jeremiah Bellica. Bakit? Para kung may reklamo po yung mga tao natin sa ayuda, agad niya pong maaksyonan. Inikot po namin yung mga ayuda center sa Calacang, Maynila. At hindi lang po yun, kasama rin po namin ang NBI Director Eric Bistor sa mga fake news po. At saka sinasabi nyo kanina yung mga nagbebenta ng bakuna para madimanda kagad. So ayan po mga inikot po namin sa Quezon City. Next please. Sa Pateros. Next. Next. Sa Pasig. Now, overall po, ang report ko po sa tao ay nakapagbakuna na kami ng 10.5 million. Kung titignan po natin, yung first dose ay 6 million at yung second dose ay 4 million. There are only 14 million, ang population ng Metro Manila is 14 million. At hindi natin babakunahan ang edad 1 to 17. Kaya kung titignan nyo, naka 10.5 na po kami. Next please. For me, this is very important. Tama po si Dr. Salvania and of course si Secretary Duque and of course si Dr. Eric Domingo. Dapat proteksyonan natin ang mga most vulnerable. Sila lolo at si lola at mga persons with comorbidities dahil sila po ang malamang na mapunta sa ICU sa ospital. Sa Metro Manila po, ang ating senior citizen na first dose ay nakaka 90% na. Yun naman persons with comorbidities, ang first dose ay nakaka 76% na. So maganda na po ang numero, no? Talaga may laban-laban na po tayo laban sa COVID. Yung ibang LGUs po nito sa Metro Manila, nakaka-2 dose na, 100% na. Dito po sa Mandaluyong, ganun po kami, 100%, 2 dose na po ang mga lolo't lola. Next please. Okay. There were 3 ECQs po na naganap sa ating bansa. Ang una po ay last year, noong Marso 17. Sumunod po itong Abril noong 2021. Anong pagkakaiba ng tatlong ECQ? Yung unang dalawa, wala pa hong bakuna. Pero ngayon, may bakuna na ho tayo. At nagpapasalamat po kami sa team. Kay Sec Charlie, of course, kay Sec Duque, kay Sec Dean, sa lahat po. Bakit? Dahil tuloy-tuloy po ang pagbabakuna ng lahat ng alkalde ng Metro Manila. Nagbabakuna, nag-aayuda, habang ang mataas na kaso ay inaasikaso. Pero ito po natukusan namin. Next please. Ito po ang magpapatibay sa sinasabi kanina ni Director Eric Domingo at ni Secretary Salvania. Tignan niyo po ito. Nakakagulat. Sa lahat po ng binakunahan sa Caloocan, ang walang bakuna ay 63%. Dito po sa Mandaluyong, ito pong walang bakuna ay 49%, pero yung nakakadalawang dose ay 39% at yung 1 dose ay 11%. So marami pa rin. Sa Taguig, 67.75%, Pasay, 64%, Marikina, 51.52%, Malabon, 63%. Ito naman po sa San Juan, ang walang bakuna, 49.88%. Pero yung nakakadalawang bakuna, sila ay 27% lamang. Next please. Sa Makati, 65% ng kaso. Sa Nabota, 62%. Sa Muntinlupa, 72%. Anong pinapatunayan po nito? Ang pinapatunayan dito, tama po sila, kung wala kang bakuna, mas prone ka magkaroon ng sakit. At hindi lamang yun. Sa aming studies po, ito'y sinabit ng mga alkalde kanina, talagang yung severe at critical, kung ikaw ay bakunado, talagang mas makakaiwas ka po dito. Yun lang po, Mr. President, alam po mahirap na trabaho ito, bakuna ng bakuna, pero lahat po ay nakakatulungan. Magandang gabi po at maraming salamat. Salamat, Chairman Abalos. Alam mo, hearing all of you, there is only one thing that is really badly needed. Everything would follow. It's the bakuna. So talagang I hope that God will give us the opportunity to get all of these vaccines from all sources. So the next would be Carlo. You have the
Other matters sa ano? May gabi, Mr. President, Yes. Senator Bongo, mga kasamaan ko sa gabinete. Pagpatuloy ko lang po yung report natin sa iba't ibang mga clusters. This time, focus tayo sa climate change, adaptation and mitigation, disaster risk reduction cluster, Mr. President. Ito ay pinangungunahan ni SICAM DRRC Chair at DNR Secretary Roy Simatu. Next slide. Ito po yung pamanang katatagan. Next slide. Kung saan ang target po natin ay to build resilient and sustainable communities, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya, at building yung capacity at resilience ng mga vulnerable communities natin, at kung ano yung recovery policy and programs natin para sa integrated risk management approach. Dahil alam natin ang Pilipinas ay laging tinatamaan ng extreme weather events dahil sa climate change. Next slide. Sa accomplishments natin sa malasakit at maagap na pagtugon, meron po tayong naibahagi, Mr. President, na 423.5 million pesos worth of relief assistance to 9,550,298 poor beneficiaries, lalong-lalo na sa hazard-prone areas nationwide na affected ng typhoons at earthquakes. 115.5 million pesos in assistance para sa emergency housing for 14,806 beneficiaries sa Region 4A, Mimaropa, CAR Region, Region 1, 2, 3 at NCR. 4 billion pesos worth of insurance ang naibahagi din po natin and loans. At meron din po tayong agricultural support and assistance to 3 million small-scale farmers and fisherfolk, 191,000 agrarian reform beneficiaries, 1,500 ARB organizations, and 242 urban dweller beneficiaries. Gamit yung People's Survival Fund, 310 million worth of projects ay naipahagi po natin sa Lanuza, Surigao del Sur, sa Siargao, Surigao del Norte, Camotes Island, Cebu, Herona, Tarlac, Sarangani, at Kitcharao, Agusan del Norte. And for climate resiliency productivity, 373 ARBOs ang na-assist natin. 369 farm machineries and equipment are provided at 69 solar-powered irrigation systems established. Sa Cagayan River Restoration naman po, 318,310 cubic meters na po ang na-dredge natin. That's 92.45% sa magapit na rows as of July 12, 2021. Naglagay din po ng 31,141 bamboo and suitable tree species covering 93.24 hectares in Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, and Quirino, planted sa various riverbanks for stabilization. Sa livelihood recovery assistance, 8 million pesos in funds, 385 nego carts and starter kits worth 10.1 million para sa mga beneficiaries ng Isabela at Nueva Vizcaya. 580 beneficiaries binigyan ng tupad sa Bambang, Nueva Vizcaya. Payout and 100 fiberglass bangka na bigay sa fisherfolk in 12 coastal towns adjacent sa Cagayan River and the surrounding areas in North Luzon. Sa Marikina River Restoration naman po, Mr. President, removal of illegal reclamation na nakakabigay ng yearly problem sa massive flooding sa area na yan. Nasa phase 1 na po tayo ng dredging in 3 priority sites completed. That's 67,425 cubic meters dredged. At nilagyan po natin ng 8,552 fruit-bearing trees and bamboo planted in 1,750 meters ng Pasig Marikina River. At sa Upper Marikina River Basin naman po, 16,728 bamboo covering 82 hectares sa river easements. 90 units of check dams were used to reduce riverbank erosion that were also desilted in barangays Calawis at San Jose in Antipolo. And nagkipag-ugnayan tayo sa 11 people's organization para sa production and planting of bamboo. And then sa river ng Bicol River Restoration naman po, 27,891 cubic meters were dredged from 10 priority sites sa Bicol River, Kamaligan, Kamsur, as of July 12, 2021.
nagplant ng 206,860 bamboo culms covering 582 hectares for riverbank stabilization sa Albay, Cam Norte, Cam Sur, and Catanduanes. And for forest protection, that's 168 forest protection officers from the said areas were hired. Dito naman po sa Kaalaman at Kandaan, susi ng Katatagan, 49 trainings ng disaster risk reduction, healthcare waste management, climate resilient livelihood were conducted, participated by 25,655 LGUs, healthcare workers, teachers, and private sectors nationwide. At nag-install din po tayo ng mga additional hazard maps na pinublish natin para sa 59 ground rupture hazard maps, 143 liquefaction hazard maps, 1 tsunami hazard map, and 6 earthquake-induced landslide maps. And nag-conduct din tayo ng vulnerability risk assessment reports and susceptibility maps developed for 122 LGUs. Nag-install rin po tayo ng 5 additional high-frequency Doppler radar networks and 16 seismic monitoring instruments. And meron tayong ongoing installation ng 54 additional weather forecasting and monitoring instruments, 5 additional flood forecasting and warning systems sa mga rivers po natin. Next slide. Para sa pagkalinga sa likas na yaman at kapaligiran para sa Katatagan, yung dito makikita yung progress ng Manila Bay rehabilitation natin. Meron pong solar-powered sewage treatment plant that was constructed at nakapag-dredge na rin po sa pangunguna ni Secretary Roy Cimatu at ng kanyang task force, 560,437 cubic meters of dredged materials and 9,144 cubic meters of waste materials dredged naman po sa Pasig River at sa coastline ng Manila Bay. Meron din po tayong Boracay rehabilitation. Kasama natin dyan si Sec Cimatu, si Sec Berna at si Sec Anyo. 273 structures encroaching the 25 plus 5 meter beach and 158 illegal structures were demolished. Doon naman sa forest land at wetlands, 1,002 establishments complied with the 12-meter road easement, 48 establishments and households connected to sewer lines, 88 sewage treatment plants installed, and 5 wetlands adopted for rehabilitation. At sa Boracay Circumferential Road, decongestion ng 8.75 kilometers of paved and widened road at nagbigay din po tayo ng livelihood and jobs within the island. Affecting yung mga affected workers, 22,740 affected workers na nabigyan din po ng trabaho. Plus, namahagi rin po tayo ng tulong sa mga affected farmers and fisherfolk. Of course, alam natin yung problema ng climate change, yung flooding. So maraming mga flood mitigation measures ang na-implement under your administration, Mr. President. At kasama na rin po dyan yung 9 billion Pasig Marikina River Channel Improvement Project Phase 3, which will decrease flood inundation in that area by 18% and reduce flood damages by 14.3%. By 14.3 billion. Underway is 5.8 kilometers bank improvement from Marikina Bridge to San Mateo Bridge, channel improvement for Middle Marikina River Rosario Bridge to Marikina Bridge, and construction ng Marikina control gate structures and 2 floodgates at the joining sections of Cainta and Taytay rivers to Manggahan floodway. And the construction of 2 off-site retarding basins along Imus River and Bacoor River, 68% completed na po. And then meron din po tayong project na Estero de Sunog Apog Pumping Station sa Espanya, Sampaloc, Manila to reduce flooding in that area. Meron din pong flood risk management project sa Cagayan de Oro River worth 8.55 billion that's also ongoing. And then of course, for active transport, 416.79 kilometers ng bike lanes were established, and of course, the construction ng 6 railway projects, katulad ng Metro Manila Subway, MRT Rehabilitation, MRT7, LRT1 Cavite Extension, LRT2 East Extension, and PNR North 1.
Patuloy rin po yung construction ng irrigation and other facilities natin, especially communal irrigation systems across the country. The provision of agroforestry support facilities, permanent housing para sa families affected ng Taal volcano eruption. And then sa panlaban against COVID, as reported, yung mga quarantine facilities natin, 635, even more, together with the private sector, mga off-site modular hospitals natin for COVID patients and dormitories for medical frontliners constructed. Yun lang po, Mr. President. Maraming salamat. Thank you, Secretary Nograles. May isa na lang. The last but not the least, he has something good to say to us. Secretary Panelo, go ahead. Magandang gabi, Ginoong Pangulo, at sa ating mga sama sa kabinete at ang chairman ng Committee on Health ng Senado, si Senator Christopher Bongo. Gusto lang pong ipaabot sa inyo, Ginoong Pangulo, ang pasasalamat ng mga taga Santo Tomas, Pampanga at San Simon, Pampanga. Galing po kay Mayor Gloria Ronquillo ng Santo Tomas at sa acting Mayor Leonora Wong ng San Simon. Sapagkat nung tayo po'y galing nung Webes doon, kung saan sila'y nakadaw pong palad natin, pati yung mga local officials, sinabi po nila yung kanilang perennial problem ng baha. Nung pinaabot ka agad dito kay Secretary Mark Villar, karaka-raka naman, padala na siya ng kanyang mga tao ng pagtingnan at mabigyan kagad ng katugunan yung kanilang suliranin. Lalong-lalo pa, meron din silang problema doon sa mga farm-to-market roads. Kaya tuwang-tuwa po sila na karaka-raka ay meron kagad katugunan ng kanilang problema. Ganon din po yung mga ATAS dyan po sa Kapas, Tarlac. Sapagkat sila po ay nandun sila sa loob ng O'Donnell Camp. At siyempre dahil yung lugar na yon ay pinaka-practice, parang practicing place yan ng military exercise. Natural, siyempre nanganganib ng kanilang mga buhay doon. At nung balitaan po nila na ililipat ninyo sila sa isang lugar, lalo pa kung bundok, tuwan-tuwa po sila at nagpapasalamat sila. Nadaanan po natin sila nung Sabado. Talaga namang makikita nyo, ang dami-dami nila. Kumpul-kumpul yung mga tao. Humingi nga sila ng ng tawag doon, well, sapagkat lumang-luma na raw, meron namang agad na kasagutan at pagagawang kagad sila ng well. Kaya tuwan-tuwa na naman sila. Kaya nagpapasalamat po sila. Kung wala nang iba, I'd like to thank you guys for taking time with me. I know that this is sometimes a boring job, but we always have to make, you know, whether we like it, ginusto man natin iksian, there's a lot of stories to tell to the people. Pero itong hindi naman lockdown, but itong sa quarantine, gusto ko lang malaman ng tao na ayaw ko rin yan. And if there is a substitute for it, I will readily adapt it. But in the meantime, wala ko. And I have to do what I have to do. It is not acceptable to everybody. It is not popular. And people will hate me. But then I said, my job is to do exactly what I am now trying to implement. So with that, I leave you with a message of goodwill na patayin man ninyo ako, wala akong magawa. I have to do what I think
would protect the Filipino people. Salamat po at maraming gabi. Magandang gabi.